Diyos ko, day. Diyos ko, day. Diyos ko, day. Yes. What's up? Good afternoon sa inyong mga kaibigan. Yes, we're going to live here. Welcome to my live stream. Kumusta sa lahat? Hello. Mic check, okay? Yan. Welcome po sa lahat. Mga nadalaw dyan. Let's go. Ayan. Let's go. Welcome to my live stream. Marami. Oops. Ay. Yan. Welcome to my channel. Check, mic check. Okay na, ilap. Yes. Salamat po. Habang naghihintay tayo, set up. Okay, set up. Hello, check. Ano daw? Sabi ni Ma'am Leslie. Hi, Ma'am Leslie. Hello. Check ko lang. Try. Bukan ko lang. Hina ng internet, oh. Oops, so. Naku. Wag na. Naku. Wag na. 7 p.m.? 7 p.m. ba? Hello, Sir Tons. Hello. Hello, Sir Tons. Test. Init, ah. Hello. 7 p.m. ba yun? Hello. Ay. Yun. Pwede ba makuha messenger mo at kita sa group kung gusto mo lang? Alain mo, ah. Add mo ako. Andun naman, eh. Hello, eh. Hey, hello, sir. Cooking ina mo. Yes. Wow, dito, sir. Cooking ina mo. Maraming salamat po sa pagbisita. Okay? Andiyan po sila, Sir Tons TV. Hello po. Ma'am Leslie. Cooking ina mo. Maraming salamat po. Patamsak naman po dyan, sir. Ayos yung mega shout out. Cooking ano mo, sabi ni Tons TV. Hello. Yun, may kayon. Add mo ako, yun ano. Yes, add mo ako sa Messenger. Oh. Teka, type ko. Oops. Ayun, sabi ni Tons TV. Hello. Cooking ina mo, mega shout out. At Leslie, anong name mo sa messenger? Send ko na. Leslie, cooking ina mo, madam, yes. Cooking ina mo ay Conix, dito lang, boss, habang nag-e-edit. Oh, yun, nag-e-edit na rin sila. Buti pa, sana all makapag-edit na rin ng bagong videos. Ayan, welcome natin guys, si De Gracia Family Vlog. Hello host, hello po ba, De Gracia Family Vlog, hello po. Maraming salamat po sa visit sa aking live stream. At syempre, wag natin kalimutan pag-thumbs up na rin dyan. Yan. Mega shoutout at Tons TV, sabi ni Leslie. Yan. Cooking ina mo at Tons TV, boss. Yan. De Gracia Family Vlog. Don, thumbs up. Maraming salamat po. Yan, Ma'am Leslie, andyan na po yung add mo ako sa messenger. Baka sakaling Yehey! Okay. Cooking ina mo, Leslie, madam. Rems Vlog, hi po sa lahat dyan. Yes, hi, hello, ma'am. Sir Rems Vlog. Rems Vlog, hello po sa iyo. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live stream. At syempre, wag po natin kakalimutan ng aking thumbs up dyan. Maraming salamat.
Iconics, pakicheck messenger mo. Okay. Yan. At sabi ni Tons TV, cooking na mo, hello din on. Yan, maraming salamat po. And yes, andito po ang isa pang monetized channel. Welcome po sa aking live stream. Sir Larry ko, hello. Ma'am Leslie, thanks po kahapon. Busy sa chikahan. Hindi kita nabigbig. Shout out. Churi po. Haha. Yun. Yes, maraming salamat sa pagbisita sa akin. Larry ko. Maraming salamat. So, yun. Friend, dyan na rin. Thumbs up tayo na, guys. Yes, maraming salamat po. Yan. Yes, andito na rin po si Macario Ibanal. Yes, watching host. Yes. Shout out sa iyo. Shout out sa iyo, Macario Ibanal. Thank you sa pagbisita sa aking live stream again dito sa aking munting tahanan. Yan, Larry ko. Welcome po. Yes, maraming salamat, sir. Larry ko. Guys, pag pinuntahan po natin si Sir Larry ko, meron na rin siyang wag niyo pong skip ang kanyang harang ha. Especially kay Cooking Ina mo rin, ganun din siya. And then si Ma'am Leslie, wag niyong harangin ang kanyang skip ha. Ayun no, saka yung si Sir Tons TV, puntahan niyo yan guys. Marami silang may bibigay na bananas. Yan. Yes, welcome po natin si Arriba Abril. New here, mega shoutout host. Yes, thank you, mega shout out Arriba Avril, yan. Maraming sa bisita sa aking live stream. Yan, let's go. And syempre nandito rin si Pretty Editing. Wow. Hello po kuya. Host, it's Ceci B. Hello. Yan si Ceci B naka-live stream din. Maraming salamat sa pagsundalo diyan sa akin. Maraming salamat. Yan. Pretty Editing. Yan. Yan, Larry ko, Macario Ibanal, hello po. Yan, magdikdikitan na Macario Ibanal. Dikdikitan na po tayo dyan, yan. Pretty Editing, yes. Walang problema. Maraming salamat. Sunod kayo sa pagkatapos mo. Okay. Arriba Abril, patigit host, salamat. Okay, yung hindi mo pa nadikitan dyan, unahan mo na sila. Arriba Abril, andyan sila. Maraming mga bananas yan, bibigyan kanila sila. Larry ko, Leslie, Tons TV, ayan, unahan mo na sila. Basta mag-iwan ka lang ng tamang bakas. May make sure na maganda yung bakas mo. At may sigurado rin na babalikan kanila. Go ahead. Sabi niya Arriba Abril, go ahead na. Sabi ni Leslie, yun. Wait lang host, mabisinak, haha, mga anak pa'y man. Oy, kanak man, Jurisak, mabisinak. Di pa ako nag-lunch. Predating. Dito lang po kuya host. Yes, thank you. Gandang it says si B. Okay, Macario Banal, pagdikitan ako guys. Balikan ko kayo mamaya. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Ayun, let's go. Eh sir, syempre andyan si Larry ko at Macario Banal playing your TikTok mala idol Robin Padilla. Ayos Robin Padilla si Macario Banal. Okay. Make yun, guys. Dito lang, sabi ni Ma'am Leslie, maraming salamat po. At sa mga hindi pa po nakatamsak dyan, tamsakan nyo na po si kunyaring poging host. At syempre, dyan si Sir Tons TV. Maraming salamat po, Sir Tons TV. At sa, guys, huwag niyong kakalimutan, bisitahin sila Ma'am Leslie, Larry ko at Tons TV. Yan. Yes, andito na po yung bago nating kasama si Team RR Videos. Yan. Salpukan tayo. Hihihi. Yes. Welcome sa aking live stream. Sir Renz, yun. Sa mga hindi mo pa nadidikitan dyan, Sir Renz, dikitan mo na. Andyan sila. Unahan mo na sila. I'm pretty sure mabibigyan kanila ng maraming bananas. Ayun, Yes, may bago rin tayo dito. Si Jane 17 Bruno, Dan, tamsak, daan lang. Yes, thank you, Ma'am Jane 17 Bruno. Maraming salamat sa pag-tamsak at maraming salamat rin sa pagbisita sa aking live stream. Yan, that's okay. Sir Reds, Team RR Videos, ayan, gusto mo makipagdikitan, nandyan lang. Dikitan mo na sila, especially, yan, dikitan mo si especially si Ma'am Leslie, taga Cagayan Met Deta. Oo,
Tugigaraw ata. Yan, dikitan mo na siya. Dikitan mo siya, Team RR Videos. And then also si Sir Tons TV. And then ang dikitan mo is si Sir Larry ko. Pag dinikitan nyo guys, si Sir Larry ko, wag nyo pong skip ang kanyang harang ha. Para isa naman sa mga shares natin. Yan. Ayan, may bago ulit tayo, Josh. Dito na naman dito yung isa nating bagong kaibigan, si Derek Tor TV. Ayan, at The Akon Pops. Yes. Welcome to my live stream. Yan. Syempre, don't forget to thumbs up my live stream. Maraming salamat, Derek Tor TV. Ayan, Derek Tor TV. Kung gusto mong madagdagan ng iyong bananas, I'm sure, marami dyan. Pasyalan mo na lang sila maya-maya. Magpainit ka muna dito, ha? Painit muna bago lumipat, okay? Yan. Yan, si Tons, ano daw? What? Team RR Videos, Leslie, punta na ako sa bahay mo. Ayun. Make sure pag punta ko sa bahay ni Ma'am Leslie, ha? Magbagbaon kayo ng tubig. Oo. Inom muna kayo bago pumunta sa bahay niya dahil napakaganda niyang dalaga from Ilocos, Cagayan Valley. Okay? Yes, si Pretty Editing nandito. Yan, papuntahan nyo yan siya. It's Ceci B ang kanyang main channel, mga kaibigan. The Gracia Family Vlog, Macario, Ibanal, nabisita na kita, pabalik na lang. Yes. Wala pong problema dyan. Dikit-dikitan lang kayo dyan, guys. Yes, meron po tayo dito si Jamel Loves 14. Hello, Jamel Loves 14. Hello sa'yo. Maraming salamat sa pagbusita sa aking live stream. And syempre, wag mo na pong kalimutan ng aking thumbs up dyan. Thank you. Jamel Vlogs Love 14. Jamel Loves 14. Thank you. Ayun, mag-unahan na lang kayo dyan, guys. Syempre, make sure na pag pinuntahan nyo ang kanilang channel is panoorin yung kanilang mga videos, ha? Kahit yung mga short videos lang. Tapusin nyo and then saka kayo basagin ang kang pulang iklog. Ha? Okay? Tapos mag-iwan kayo ng tamang bakas para pa solid ang ating dikitan. Okay? Ayun yan. Larry ko at Team RR Videos playing po ang Hanas Beach Resort. Ayun. Ayan. Ayan, guys. Jamil Loves 40, Larry ko, ang sipag mo, ha. Talagang masipag yan si Sir Larry ko. Umaga pa lang, yan, nag-LS na. Oo, hanggang ngayon, diba? Kahit na monetize channel yan, ganyan ang isa sa mga iniidolo natin. Kahit na monetize channel na is, ayan, patuloy pa rin na namimingwit at nakikipagkaibigan, ganun. Diba? Ayun, at Larry ko at Jamil Loves 14, done sa'yo, yun, Team RR Videos, ay, ha? Binating sarili. Tons TV, Leslie, don't forget to thumbs up our poging host. Yes! Huwag niyo pong kakalimutan na thumbs up sa poging host. Salamat sa aking kapoging Tons TV. Ayun. At Team RR Videos, Jamil Loves 14, hi! Yan, unahan muna sila, Team RR Videos. Unahan mo na yan sila. At mag-iwan ka ng tamang bakas. Yung tinuro ko sa'yo, yun ang gawin mo, ha. Huwag kang magbakas ng yung mga basic. Okay? Ganyan ang tamang dikitan na ngayon. Okay? Para hindi tayo mapalo ni Lolo. Okay? At Jamil Loves 14, iwan lang ng bakas, guys. Balikan ko kayo. Ayun. Thank you. Tams TV, The Gracia Family Vlog, mega shout out. And then forget to toast poging TV. Ayun naman. Ayan. Team RR Videos at Tons TV. Hello. Ayan. Sama sa pag-BG. Jamil Loves 14. Yan. Maya mo na, magpainit muna. Director TV. Nakapila na, Paps. Pasyalan ko lahat sila mamaya. Ayun. Yes. Nakailan ka na ba, Director TV? Nakalimutan ko na. Yes, ilista mo na lang para mamaya dikit-dikitan mo na sila at mag-iwan ng tamang bakas. At okay. Andito na mga kaibigan ang aking sidekick ang aking sidekick daw.
Chita ganda lalaki! Cons Gapa TV. Ayan, maraming salamat sa iyo, Cons Gapa. Yan. Huwag natin kalimutan, digitan din si Cons Gapa Jor TV, guys. Yes. Director TV, ayun, hello. Larry ko, Team R Videos, okay na po sir. Wait lang po kita sa email at notification ko. Yun. Ayan, nakadigit na si Sir, Larry ko sa'yo, Team R Videos. Ayan. Make sure na pag binalikan mo siya is yung tamang pagbakas rin, ha? Panoorin mo rin kanyang videos. Ayun, maraming salamat. Andito na rin, guys, ang pinaka-sexy maganda nagpapakinig sa aking isang kaibigan na si J. Cool. Yeah. Ayun, si Celestial Tour. Yes, maraming salamat dyan, Celestial Tour. Maraming salamat dyan sa ayan. Miss ko na si Iguana Kawali. Ayan, Tons TV Iconics, ako muna ang night boot mo. Okay, no problem, sir. Tons TV Pogi. At Celestial Tour, mega shout out, and don't forget to thumbs up our pogi na host. Naks naman, ang bait talaga ng seconds, no? Ayun, Larry ko, ayun. Okay. Ano daw? Makaribanal, naka-BG lang. Maraming salamat, Makaribanal. Yan, sa mga hindi mo pa nakadikitan dyan, dikitan mo na rin, guys. Okay. Coach Gapa TV, okay. The Gracia Family Vlog, Celestial Tour, Yuhu, with ganon. Gab. Yun. Our videos, lagi ko salamat at balikan po kita. Yes. At okay. Celestial Tour, Tons TV, mega sardines at mega shoutout din sa iyo. Siguro nagsawa na rin sa kakakain ng sardinas, no? Kahit na Okay. Celestial Tour, yan, Cons Gapa TV. Hello, ayan. Cons Gapa, andyan siya. Hello, John. Coach Gapa TV, yan, at Coach TV, shout out. Yes, andito na rin po ang ating isang mabuting kaibigan na rin na si Eugene Martinez. Hindi po si Martinez. Eugene Martinez po siya, yan. Mega shout out sa iyo, Sir Eugene Martinez. Hello po. At maraming salamat sa pagbalik ulit sa aking live stream. Yun, no? Maraming salamat mo. Huwag po natin kalimutan ng thumbs up. Ayun, andyan ulit si Potski TV. Hello, host Dan. Thumbs up na po. Maraming salamat, Potski TV, sa magbisita sa aking live stream. Ayun, no? Tons TV, Eugene Martinez, mega shout out. Ayun. Potski TV, sa mga di pa po nakadikit sa akin, dikitan po tayo. Ayun. Potski TV andyan, yung mga iba dyan, may bago dito sila sino na bago dito? Team RR Videos. Sino pa? Mga bago dito, kita mo, tignan mo na lang dyan. Up mo na lang, ayan. Okay, maraming salamat. At Leslie, ayun, maraming salamat sa papuso na may cross, red cross. Ayun. Sabi ni Larry ko, hi po at Potski TV. Ayan, Potski TV, dikitan mo yan. At wag mong skip ang kanyang harang, Mr. Larry ko, dahil sana yung monetized channel. Ayan. Ito na naman tayo, Magbisaya, magkamanduy, Cons Gapa TV at Celestial Tour. Lingaw kaayo ko sa Bisaya version nimo. ito. Para ako na yan. At Larry ko, Potski TV, puntahan na po kita, yon. Puntahan na. At Celestial Tour, mismo pala si Iguana Kawali, ba't di ka naka-StreamYard? Oo nga eh. Oo nga. Mamaya, subukan ko ulit. Oo. Yun, Potski TV at Larry ko, okay, next kita, sir. Ayun. Eugene Martinez, shout out to all. Yes. Si Eugene Martinez, yan, dikitan natin siya, guys. Yan, isa rin siyang napakasipag at very supportive din na kaibigan. Si Pretty Editing, andyan rin. Main channel niya is it's Ceci B.
Yan, siya pong taga ano ka pala, it's CCB. Saan ka sa Ilocos or what part of Apay nga Ilocano ka nga. Ayun, no? Celestial Tour, ayun, no? Ako po bagong-bagong tuli. Ayan, di kita guys, pag dinikitan niyo pala si Celestial Tour, wag niyo haharangin ng kanyang skip, ha? Wag niyo dahil sana siyang monetize channel, guys. Ayan, pag pinipunta ko sa kanyang mansion, wag niyo haharangin ng kanyang skip, ha? Ayun, no? Eto, may bago tayo, si Ma'am C at your service. Ayun. Hello po, Ma'am C at your service. Hello po. Ayan, hello. At Ma'am C at your service. Welcome to my channel po. Director, nilista ko na para walang malampasan sa inyo, mga kaibigan. Ayun, Director TV. Yan. Maraming salamat. Ayun, no? At Potski TV at Celestial Tour. Ayun, playing na po. Ayun. Yan, playing na po. Yan. Make sure na maganda ang iyong harang, ha? Alarico at Potski TV, kakatuwa naman si baby mo. Antok na siya. Okay na po ako sa inyo. Salamat. Ayun, no? Okay nga, guys. Director, ayan. Si Georgine Martinez, dikitan po tayo. Ayan, guys, pag dikitan na po kayo sa tignan nyo lang dyan sa mga sa taas. Ay, sa taas, baba, gano'n. Puntahan nyo lang, magdikitan lang po kayo, guys. Okay. Sino ba? Ma'am Shi and Kuya Kenneth, hello! Thank you po, Mami. Thank you, Ma'am Shi. And Kuya Kenneth, hello. Thank you sa pagbisita sa aking live stream. Ayun, maraming salamat po. Ayan, at guys, pag pinuntahan po natin si Ma'am Shi and Kuya Kenneth, isa na rin po silang monetized channel. Huwag niyo pong skip ang kanilang harang pagpunta kayo sa kanilang bahay. Yun, no? Maraming salamat po sa mga monetized channel na pumasyal sa aking live stream. Yan, maraming salamat po. Ma'am Shi at Kuya Kenneth, ako si Ma'am Shi. Hello po. Hello. Naimbag na malem mo, Mami. Celestial Tour, di ko babalikan yung mag-skip. Nakita ko sa bolang kristal yun, di ba? Yes, wag niyo pong haharangin ang kanyang skip, ha? Yes, may bago-bago ulit tayo. Hindi. Ito na pala si Maxine Yang. Yan, ito yung in-advisean ko nung isang LS ko noon. Hello, Maxine Yang. Maxine Yang, hello. Huwag kalimutan na aking thumbs up. Maraming salamat at nakabisita ulit sa aking live stream. Maxine Yang, maraming salamat dyan. Siyempre, huwag kalimutan na aking thumbs up and then huwag kalimutan na dumikit na rin dyan sa mga hindi mo pa nakadikitan. Yan, hello. Maxine Yan at Pretty Editing, hello. Maxine Yan, ang dikitan mo dyan ang main channel niya is It's Ceci V. Ayun, yun siya. Tama. Coach Gapad Joel TV, Iconics Boss. Maganda si De Gracia Boss. Wow. Oh, maganda yan. Ikaw, Coach Gapa, lahat ng magaganda, yun ang dinidikitan mo. Nakakalata na ako sa iyo, ha. Okay? Maxine yan, pabisita po ako. Hehe. Ayan, si Maxine yan, Coach Gapa, maganda rin yan. Ayun, Popsi TV, ang haba ng harang. How I wish. Lol. Popsi TV. Yan, maraming salamat po si Popsi TV. Ayan, haba ng harang. Galing mag-joke ni Popsi TV. Baka meron ding dyan, sponsor. Larry ko, ayan, at Eugene Martinez, still playing po, sir. Ang video ito ay totoong pangyayari sa pagitan ng military at ISIS sa Marawi. Oh, yun, di ko pa napanood yun, ha. Mapanood nga rin. Yan. Ma'am Shane, Kuya Kenneth, Popsi, bakit mo ako sinusundan? Yan, nagkakaloko kayo dyan, ha? Sinusundan nyo, ba't nyo kasi? Siyempre, sinusuportahan po ako ni Popsi TV. Ayun, Ayan, Maxine yan. Hello, host. Yeah, Maxine yan. Hello. Ayan. Nakatamsak ka na dyan, Maxine yan. Beautiful Maxine yan. Ano yan? Maxine, marami kamusta ng bananas mo, di ba?
madali ka nang ma-search kasi iba na yung pangalan mo. Diba? Hindi yung tulad ng dati na ang dami mong kapangalan, diba? Diba? Okay. Tons TV at Potski TV, done na din sa'yo. Ayun, Ma'am Shin, Kuya Kenneth. Ayun, naka-heart. At si Papsi TV, Maxine yan. Hello, ayan, kamusta na dyan? Maxine yan, ayan, kinakamusta ka rin Larry ko, baka hindi mo pa siya dikit. Pag pinuntahan mo siya, wag mong i-skip, wag mong harangin, wag mong skip ang kanyang harang, ha? Ayan, ang dami na siyang bumabati sa'yo, ayan. Maxine yan, host, maglilista ako dito at didikitahan ko sila. Yes, very good. Yun sa mga hindi yung mga bumabati sa iyo diyan, ilista mo na lang kung para madikitan mo sila mamaya. Di ba? Alam mo na rin ang gagawin mo. Sa mga hindi niya pa kaibigan diyan, yung kung hindi pa nakadikit si Maxine yan, puntahan na po natin siya. Ayan, maraming salamat po. Yun, lagi ko salamat po at Potski TV. Ayun. Cons Gapa, TV, dikit ko na yan si Maxine yan, boss. Oh, yun, sige. Pero pasyalan mo rin kung minsan yung mga videos na panoorin mo, di ba? Para support naman. Yes, andito pa rin po si Cooking Ina mo. Yes, Salamat po sa BGBG, Ma'am Cooking Ina mo. Cooking Ina mo. Sarap ng mga luto niyan. Ayan. Ayun, Cons Gapa TV, di naman, boss. Nagagandaan lang, boss. Oh, syempre. Alam mo, Cons Gapa, parang parang ganyan din yung mga naisip ko. Yun, Ayun, At Maxine Yang, host, dagdagan pa ang banana. Yun, dikit-dikitan niyo na siya. Si dyan, ang dikitan mo, nandyan yung mga maraming bananas. Si Sir Larry ko. Yan, si Tons TV, ayan, dikitan mo. Magla-live stream ng mga yan. Si Ma'am Leslie, yan, kagabi. Nandami niyang bisita sa live stream niya. Mananalo ka doon ng kanyang mga ipapremation ng load, watch hour, saka tapos magpapaangat pa siya. Ayun, papaangatin ka doon sa kanyang live stream, pasyalan niyo siya. Si Ma'am Leslie. Ayun. Ma'am Shin, Kuya Kenneth, nga host, very supportive si Papi, lalo na sa mga katulad mong mababait. Max naman. Thank you, Papsi TV. Very supportive po silang mag-asawa, si Mamsi and Papsi TV. Siyempre, kamusta si Kuya Kenneth? Baka natutulog, ba't matulog ka na yan? Ayan na, Larry ko. Hi po, Tatay at Papsi TV. Ayun. Tatay, Papsi TV. At Eugene Martinez, yan. Tons TV, okay na po. Okay na po. Ayan. Maxine yan. Yan. Nakalista ka na po. Ayun. Sabi ni Maxine kay Larry po. Yan, guys. Dikitan mo yan. Nakadikit na pala sa'yo si Sir Larry ko, Maxine yan. Okay? Ayan yan. Dikit-dikitan lang. Larry ko. Ayan, dikitan niyo po siya. Huwag niyo pong i-skip ang kanyang harang. Special pati si Celestial Tour. Pasalan natin, guys, si Ma'am Celestial Tour. Marami siyang mga very informative na content. Andun lahat yung mga latest na chika sa kanyang channel. Siyempre, hindi na po tayo masyadong nakakapunod ng TV dahil sa kakawaiti. Puntahan po natin si Ma'am Celestial Tour. At huwag niyong i-skip ang kanyang harang. Huwag niyong harangin ang kanyang skip. Okay? Larry ko, Ma'am Shi and Kuya Kenneth, playing na po ang how to cook mussels or tahong. Tahong with naku, nakarinig na naman ako. Ang sarap-sarap niyan. Ang sarap-sarap niyan, Ma'am Shi. Ang sarap ng tahong, paborito ko yan. Lalo na pag yun, binibiyak mo. Yan. Ang sarap ng tahong. Yan, Kusgapa, mahilig ka ba sa tahong? Yan, Digarasya Family Vlog, yun. At Potski TV, dikit na po ako sa inyo. Pabalik na lang. Ayun, Maxine Yang, ayan, sige. Okay. Sige lang. Hindi, mas make sure na lang na,
lista mo, Maxine. Ay, sila Tour, BG Call. BG Call? Anong BG Call? Namasura pa ako. Ayan, oh. Yan, Director TV, Ma'am Shi and Kuya Kenny, papunta po ako sa bahay nyo. Yes, Director, puntahan mo sila dahil kagaya ay Isabela rin sila. Ilocano rin yung mga yan. Pati si Popsi TV, pasyalan mo rin. Ilocano rin yan. Ayan. Popsi TV, hello po sa lahat. Hello, hello. Hello, world. Hello. Celestial Tour, naku, ang tahong. Oo nga eh. Namimiss ko na yung kumain ng tahong. Celestial. Puro ano na lang. Puro isda. Ayun, no? Ma'am Shin, Kuya Kenneth, TY, anak, Larry ko, mamaya babalikan kita. Ayun, no? Still playing print po si Larry ko kay Ma'am Shi and Kuya Kenneth. Ayan. Ayan, andyan na rin po isang pogi nating kaibigan at saring monetized channel. Monetized channel, Don Chego TV. Ayun, good day, good evening. Good afternoon sa iyo, Don Chego TV. Yeah, maraming salamat sa pagbisita sa akin, Sir Don Diego TV. Asan yung mga sundalo mo? Maraming salamat. Thumbs up, pare ko. Yes, thumbs up. Yun, no? Ma'am Shane, Kuya Kenneth, marami sa market pero bawal lumabas. Oo nga eh. Oo, pero pagpunta mo doon, pila pa. Pagdating mo doon sa mismong pagbibilhan, ubus na. Oho. Ayan, sabi ni Celestial Tour, tahong ni Celestial mura lang daw. Baka pag bumili ako dyan sa iyo, Celestial, panis na. Kaya mega shout out, Pretty Editing. Mega shout out sa iyo, mega shout out sa lahat, sabi niya. Yes, say Sir Don Diego TV, dito lang lakay. Yes, thank you po Sir Don Diego TV. Tingnan sa Family Vlog, Popsi TV, dikit na ako sa iyo. Pabalik na lang. Ayun, Ayan. Yung mga hindi pa po nakidikit diyan, magdikitan na. Team RR Videos, Larry ko, sige boss. Ayan, Team RR Videos. Unahan mo na sila, lahat na nandito, unahan mo na sila. Okay? At mag-iwan ng tamang bakas. Make sure na mag-iwan ng tamang bakas para mabalikan kanila mamayang-maya. Alam mo na ang gagawin mo. At yun mga sinabi ko sa'yo, yun ang gagawin na. Tamang pagbakas, alam mo na. Ayun, no, si Ma'am Shi, ayun, Ma'am Shi and Kuya Kenneth, Team RR Videos, hello, ayan. Ilocano rin po yan, Ma'am Shi and Kuya Kenneth, si Team RR Videos. Guys, welcome po natin sa ECP Talk Channel. Ayan, digitan, YouTube, ayan. Maraming salamat sa pagbalik sa akin, ECP Talk Channel. Maraming salamat at huwag mo na rin kalimutan na aking tapsang dyan. Siyempre, meron tayong mga baguhan dyan, andito, dikitan mo na rin sila, ECP Talk Channel. Kamusta dyan? Kamusta sa inyo? Okay, keep safe. Ayan. Celestial Tour, what is lakay means iconics? Lakay is guy. It's a guy. Pero dalawa kasing ibig sabihin nun eh. Lakay kung kunya sa parang mister. Pero pag sa mga barka-barkada o kaya ganito, it's a guy, okay bro. Yan. Tagalog niya is bro. Yan. Kaya ikaw, bakit? Alam mo yung bakit? Bakit kan? At Ma'am Shit Kuya Kenneth TV, ay Kuya Kenneth, ECP Talk Channel. Hello daw. Yan. Ayan guys. Team RR Videos, ECP Talk Channel. Hello, on the way na. Yes, unahan nyo na. Pag-unahan na kayo dyan. At syempre, wag nyo i-skip ang kanilang harag sa mga nakamonetize sa channel dyan. Alam nyo nang gagawin. Maraming salamat dyan sa aking 18 thumbs up. Baka pwede natin gawing 20. Maya-maya. Okay. Maraming salamat po. Okay. ECP Talk Channel. Team RR noted. Yes. Noted na yan si Team RR.
At meron tayong bago guys, dito si Doomsday Vlog. Hello, hi host. Hello Sir Doomsday. Maraming salamat sa pagbisita ulit sa aking live stream. Maraming salamat at syempre huwag mong kalimutan ang aking thumbs up dyan. Hello sa iyo, Sir Doomsday Vlog. Ayan, Ma'am Shi and Kuya Kenneth. Okay, Biag Ilocano. Ayan, nandiyan po sila yung mga taga-Cagayan din po. Si Cagayan, ang mga taga-Cagayan dyan is Team RR Videos and Derek. Si Derek. Ano yung channel niya? ano yung channel mo, Derek? Derek TV. Ayun. Yung mga ibang kasamaan niyo dyan. Kasamaan natin. Go ahead. Yun. Sabi ni Team RR Videos, Ma'am Shi and Kuya Kenneth, hello, unahan mo na lang ako, he. Punta ako kay Isipito, balikan po. Hindi, okay lang yan. Okay lang yan. Kung naka-cellphone kayo, mas nahihirapan kayo, labas, pasok. Oo. Ewan ko lang kung totoo yun, ha, yung mga naglalabas-pasok dyan, habang nasa LS. Ewan ko lang kung may, kay Lolo yun. Ewan ko lang kung totoo ba yun, mga naka-monetize channel. Yung labas-pasok, ganun. Sabi daw, Konskapa, nandyan, Celestial Tour, bawal daw magdikit kasi social distancing. Ay, Celestial Tour, oo nga. Ma'am si Kuya Kenneth, ay may ganun, ha? Pinapauna mo ang nanay mo? Oo nga, Team RR, dapat ikaw mauna. Alalayan mo si Ma'am si. Ayan, andyan si Popsi TV, nakapisay niya. Sales Sector BG na ulit, maraming salamat. Baka ba pwede mong i-BG rin si Iguana. Ayan, meron tayong bago guys, si Joyce C. Vlog. Hello, Joyce C. Vlog. Welcome. Good afternoon, sabi ni Joyce C. Vlog. Welcome to my channel. Yeah. Salamat sa pagbisita. At syempre, wag mo na naging kalimutan ng aking thumbs up dyan. Maraming salamat po. Ayan. Ayun, Popsi TV, Joyce C. Vlog. Hello. Joyce C. Vlog, nyo be here. Yes, host. Ay, host. Binabasa ko tuloy. Yes, Joyce C. Vlog. Yes. Welcome to my channel. Welcome to my live stream. Maraming salamat sa pagbisita. Yan. Kung newbie ka lang dito, makipag-hi ka lang. Hello dyan sa mga kaibigan natin. Yan. Digital lang. Maraming salamat sa pagdikit. Okay. Kung hindi pa tayo dikit, Joyce Vlog, dikitan mo na ako at mamaya balikan kita mamaya after my live streaming. Okay? Di Gracia Family Vlog. Ako, Cagayan din ako host. Okay, Ilocana kami Gayan, Di Gracia Family Vlog. Saan sa Cagayan, Di Gracia? Ang dami Ayun, Sabi ni Popsi TV, sa anak nga Ilocano. Joker ka rin, Sir Popsi. Okay. Italiano nak, sabi niya. Italiano nak. Sabi ni Joyce Vlog, shoutout mo sa lahat guys, sabi niya, yes. Yan. Kung sino mong gusto mong dikitan dyan, Joyce Vlog, yan. I-greet mo na lang siya, yan. Joyce Vlog, dikitan mo ako kung di pa tayo dikit, ha. Siyempre, huwag mong kakalimutan ng aking thumbs up. Baka pwede natin gagawing 25 naman yan, guys. 25 na thumbs up, yan, Sabi ni Di Gracia Family Vlog, dami pala Ilocano dito. Dami. Yes, mayroon from Isabela, Tugigaraw. Ayan, Cagayan Valley. Meron din tayong Davao. Yes. Davao, sa mga Cebu. Hello. Sabi ni Di Gracia Family, BG lang muna host, may gagawin na ako. Yes. Sabi naman ni Ma'am Shi and Kuya Kenneth, Di Gracia, Ilocano kami, Dungo. Ayan. Okay. Okay, nandito ang isang ating bagong kaibigan, si Jomjom Dalisay. Jomjom Dalisay, congratulations sa iyo kagabi at napag-graduate ka sa channel, sa live stream.
live stream ni Ma'am Leslie. Congratulations sa iyo. Kamusta ang iyong bananas? Okay, congratulations, guys. Guys, dikitan po natin si Jom Dalisay. Bagong graduate lang po siya kagabi. Pinag-graduate na ni Raha JTV sa live stream ni Ma'am Leslie. Di ba? Ang saya-saya kagabi, Jom Dalisay. Ang bilis, no? Ang bilis, di ba? Director TV, next destination, Papsi TV, papunta na po. Yes. Puntahan niyo yan. Yan. Ma'am Shi and Kuya Kenneth, ay Italiano Ngayon mo lang, Italiano si Papsi TV, Ita na Ilocano. Pareho ko yan, Ita na Ilocano, okay? Ayan, no? Jam Dalisay, hello po boss, Ma'am Shi Kuya, ayan. Joyce Vlog, dikit na po ako sa iyo, host. Matagal na. Yun, maraming salamat, Joyce Vlog. Sa mga hindi mo pa dyan dikitan mo na sila, unahan mo na lang. Okay, shout out sa inyo lahat, guys. Mega shout out. Ayan. Sabi ni Jam Dalisay, hi Ma'am Shi. Ayun, Jam Dalisay, patamsak naman ako dyan. Papsi TV, Italiano talaga. Tatang ko, Itawes. Inang ko, Ilocano. Ibang Itawes naman, saka Ilocano. Okay. Ako, Ita. Saka Ilocano. Ayun, Don Diego TV. Apay anya, tidiskartem lakay, nagwapo ka lata ka na na yun. Ano ba yung diskarte ko? Wala. Sadyang nabuhusan lang ng biyaya. Ay, naks na. Huwag nating nakakalimutan, guys. Dikitan nyo, yung mga bago dyan, guys, dikitan nyo rin si Don Diego TV Pogi. Ayan, si Don Diego TV, isa na ring monetized channel. Ayan. Huwag nyo pong iskip ang kanyang harang. Bisita po kayo sa kanyang mansion. Napakalaking mansion. Ayan, Ayan, si Celestial Tour, BG lang. Ma'am Shing, Kuya Kenneth, Team Ilocano nga tayo. Team Ilocano. Nga meron nagsasabi sa akin, si Ilocanong Mangyan. Marami din. Ilocanong Mangyan. Marami akong sa listahan na Ilocano rin nandito sa YT World. Okay? Yun, Sabi ni Consgapa TV, The Gracia Families Vlog, maraming taga-Tugigaraw friends ni Boss. Yun, Tugigaraw. Si Ma'am Shi TV, ay Ma'am Shi and Kuya Kenneth, Isabela kayo, di ba? Marami kayo dito, taga-Tugigaraw. Marami kayo magkakapit-bahay dito kayo na. Meron dito, Sanchez Mira, Claveria, ayan. Ewan ko kung ano yung mga iba pa dyan. Maraming salamat, Okay, Celestial Tour. Ayan, si Celestial Tour sa Davao. Ewan ko kung nasaan siya. Nagtatago. Hindi makauwi-uwi sa kanilang probinsya. At Jom Dalisay, salamat po sa mga tumulong. Yes, Jom Dalisay, congratulations sa iyo. Di ba? Ang saya-saya. Hindi ka na yata natulog dahil sa nakagraduate ka na ng 1K bananas. Ayan. Siyempre, pagpatuloy mo na dagdagan mo ang inyong mga bananas para madagdagan rin ng ating mga friends. Maraming salamat dyan. Okay. Maxiang at Tons TV, done na ako sa iyo. May bakas na rin. Ayun. Maraming salamat, Maxian. Okay. Keep on BG lang. Jom Dalisa, hello yan. Sabi ni Papsi TV. Maxine Yang at Ma'am Shi and Kuya Kenneth, done na, dikit na kita, may bakas na rin. Ayun, Joyce Vlog, naka-BG lang. Maraming salamat, Joyce Vlog. Maraming salamat sa iyo. Parang ayaw mo magdumikit, Sige, ayun. Maraming salamat sa pag-BG, Joyce Vlog, Thank you. Maxine Yang at Papsi TV, done na po sa iyo. May bakas na rin. Balikan mo ako, Salamat. Walang problema dyan, Maxine Yang. Hindi yan problema. Babalikan ka. Babalik ka rin. Babalikan ka niya rin. Ayun. Babalikan ka ni Papsi TV. Walang problema yan. Mamaya lang yan. Magpapainit muna dito. Yan, okay? Sabi ni Celestial Tour, BG. Ayun, thank you. Ma'am Celestial Tour. Maraming salamat. Napaka-supportive ni Mama Celestial Tour, Yan, wala nung napaka-supportive niya talaga, guys.
Maraming salamat dyan, Ma'am Celestial Tour, sa Monetize Channel. Yan, wag niyo pong i-skip ang kanyang harang. Okay? Ayan, mag-hello-helloan na tayo lahat, guys. Ano, dami. Ayun, oh. Cons Gapa, pa-health daw. Oh, Cons Gapa, health mo daw si Maxine yan. Ayan, oh. May pogi points ka na naman dyan, oh. Ano? Cons Gapa, pogi points ka kay Maxine yan, ha. Tulungan mo. Ayan, oh. Ayan. Sabi ni Jamjam Dalisay, Kuya host, watch hour na lang kulang ko. 3.3 ng watch hour. Oh, gano'n no. Pet malo ka. Galing mo, Jamjam Dalisay. Samantalang ako. Ayun no. Mag-live stream ka na rin. Malapit na yan no. 3.3. Cons Gaba TV, boss, lapit mo sumayaw. Hindi nga ako marunong eh. Paano? Papsi TV, Maxine Yang laging, Maxine Yang, laging yang. Yan, guys, nandito rin na isa pong laging na isa na yung bagong kaibigan, si Monks Channel. Hello po, host. Yes, thank you, Monks Channel, sa pagbisita sa akin. Hello sa'yo. Kamusta ang yung mga bananas kagabi, di ba? Saya akin sa live stream ni Ma'am Leslie. Yun, no? Diba? Monks Channel. Team RR Videos, Papsi TV on the way na sa'yo. Yun, go ahead. Unahan mo na sila, Team RR. Make sure na dumikit ka ng tamang bakas. Okay. Yun, no? Sabi ni Papsi TV, copy, Team RR. Yan. Monks Channel, hello, kamusta? Ano na nga ba yung panalunan mo? Nanalo ka sa di ba? O nabunot ka rin sa watch hour. Sa pag-angat, amang angat program. Ayun. Sabi ni Cons Gapa, ayun, Maxine Yang, anong gusto mong tulong ko? Lapag ko link mo? Tanong ko muna kay Boss Iconics. Hindi ka ba hindi pa. Hindi, moderator na rin. May jacket pwede maglapag ng link. Yan. Oo. Sige na. Okay. Yan, no? Meron tayong bago dito. John Joseph, Austria. Hey, Sir John Joseph, welcome to my channel. Maraming salamat. Welcome sa aking live stream. Salamat at nakabalik kayo uli. Yun, maraming salamat. At syempre, wag mo niyong kakalimutan na thumbs up. Thumbs up natin yan. Maraming salamat. John Joseph, Austria. Ayan. Sabi niya, hi at Jamjam Dalisay, unahan na kita, iwan kita ng tamang bakas at pabalik. Ayun. Thank you. Ayun, no? Joycey Vlog, nakamuni mo, muni. Naka-BG lang. Thank you, Ma'am Joycey Vlog. Thank you. Thank you, ha, sa pag-BG lang sa akin, ha. Sana all na LS ko naka-BG ka. Thank you po, thank you. Maxine yan, ha, Cons Gapa, ayan, no. Tulungan mo daw siya. Ayan, Team RR Videos at Maxine Yang, hi, salamat. Bisitahan kita. Ayun, bisitahin mo yan, ha, Team RR Videos. Pero make sure pag pumunta ka kay Maxine Yang, uminom ka ng tubig dahil pag napunta ka sa channel yan, napakagandang bata niyan. Okay? Yan, sabi ni Ma'am Shien, Kuya Kenneth, yes, sa lahat ng pumunta po sa amin, babalik kong kayo, no worries. Yan. No worries. Tan. Wait lang, ha. Nakalimutan. Yan, guys. Digital lang muna. Ayan, ha. Cons Gapa, ayan. Mama Jude, boss. Anong Mama Jude? Wala, hindi ko maintindihan yan. Ayun, ha. Team RR Videos at John Joseph Austria. Sige, boss, balikan kita. Ayun. Okay? Ayan, ha. Sabi ni Maxine Yang, host, invite ko yan si John Joseph. Sige, go. Yan, invite mo siya. John Joseph, ayan, oh.
Mong's Channel on the way, sabi ni Jam Jam Dalisay. Ayun. Sabi ni Popsi TV, ako'y Ilocano vlog sa anak na Ilocano. Ang gulo ni Popsi. Yun oh. Director TV, Popsi TV, nabsugak ka DJ, binalay mo. Umay kantumit mga special Mickey J. Abong ko. Ang galing. Yan, Director. Yan si Director, isa rin po siyang Ilocano, isa rin siyang newbie sa YT. Yun. Jam Dalisay, Monks and Channel, God, salamat. Aba, okay. Ay, oo nga, hindi ka pala pwede pang dumikit kagabi. Limit lang yung pagdikit mo muna ngayon, Jom, yun, Heart of Cordillera, hello, my dear. Hello, napintas nga. Heart of Cordillera from Abra. Ayan, Hello, musta? Wala, kamusta ang aking napintas na Heart of Cordillera? Karuba, hello, kamusta sa'yo? Yes, salamat sa pagbisita sa aking live stream. Thank you, Kapsat. Ayan. Sabi ni Heart of Cordillera, kamusta nga eto? Tumataba dahil sa quarantine, food trip. Thank you sa pagtamsak sa aking Karuba, Heart of Cordillera. Ayan, maraming salamat po. Guys, pag dinikitan niyo po, pag pumunta kayo sa bahay ni Heart of Cordillera is, wag niyo pong skip ang kanyang harang, kasi sa isa na ring monetized channel yan, di ba? Tignan niyo, dami-daming monetized channel na bisita natin. Ayan. Ulitin ko, wag niyo pong skip ang kanyang harang, si Heart of Cordillera. Ayan, si Larico, Celestial Tour, saka si Cooking Ina mo. Ayun, si Cooking Ina mo. Mga ano yan? Monetized channel. Okay? Okay. Ayun, sabi ni Heart of Cordillera, shoutout sa lahat po nang dito sa LS ni host. Ayun, shoutout. Ayun, sabi ni Popsi TV, wait mo, sukli, Team RR. Yes, huwag po kayong magmadali sa paghintay, pagsukli, Huwag po kayong magmadali. Ano? Sakit sa mata. Ayun. Huwag po kayong magmadali sa paghintay ng sukli. Mas maganda po yung may interval na minuto o oras. Mas sulit po yun. Kaya po natanggal ang Goto channel noon ni YT. Kaya niya po tinanggal dahil sa salubong system noon. Yun. Salubong system na nauso, di ba? Sabi ni John Dalisay, Heart of Cordillera on the way. Yes, yan yung sinasabi ko. Yan. John Joseph Austria, Don at Team RR, pabalik na lang. Yan, Team RR, dikit na sa John Joseph. Popsi TV, ayun. Heart of Cordillera, hello. Heart of Cordillera, Don Dalisay. Thank you, sir. Wait kita. Ayun, Yan, maraming salamat po dyan. Kosgaba TV, guys. Sa di ko pa nakadikit kay Maxine Yang. Ito po, puntahan nyo. Ayan, sabi niya, yung dinabal po ni Konsgapa is link ni sino? Maxine Yang. Yan, Maxine Yang. Ayan, dikit-dikitan na, guys. Parang wait lang Ayan, guys, dikit-dikit na lang dyan, sabi ni Heart of Cordillera, John Joseph, hello. John Joseph, hello daw, sabi niya. Ayun. Team RR Videos, Jam Dalisay, watching nami sa bahay mo. Ayun. Ma'am Celeste Tour, naka-BG lang. Ayan, maraming salamat. Ayan, Wilmar Hell, ayun. Jam Dalisay, Team RR, salamat. Ako'y Ilocano Vlog, Jam Dalisay, umay kayo met to LS ko kapsa. Ayun, welcome to my live stream, sir. Ako'y Ilocano Vlog. Ayun, sabi naman ni Popsi TV, Derek Tour TV, agbalon nakti binalay. Ayun, ginugutom niya ako, Ayun. Wait lang, guys. Ayan yan. Sige lang. Sabi ni Jam Dalisay,
Ako'y hehe. Hindi ko maintindihan, bro. Ano yon yung ano? Kay Ako'y Ilocano? Oo. Sabi ni Ako'y Ilocano vlog is pasyalin mo rin daw yung kanyang LS. Si Ako'y Ilocano. Ayan. Okay, wait lang ha. Sige lang, magdigitan lang kayo dyan, guys. Yun. Sabi ni Jam Dalisay, ako yung Ilocano vlog on the way na po sa bahay mo. Yes, thank you. Ha? Ako yung Ilocano vlog at kay nagpasya rin ito LS ko. Thank you. Heart of Cordillera, shout out Kabsat. Yes. Guys, dikitan rin natin siya ako yung Ilocano vlog. Ayun. John Joseph Austria. Papsi TV, di ko makita bahay nyo. Hindi, nandyan lang. Sabi ni John Joseph Austria, di pa po umandar bahay ko. Bakit? Ano yun? Team RR Videos, yan. Ako yung Ilocano vlog, tara, salpukan tayo. Ano yun? Yan. Huwag kayo madidisgrasya. Ayun, no? Maxing yan, Team RR Videos, hello, done na ako sa'yo. At may bakas, ayun, no? Team RR, pumunta na sa'yo si napakagandang Maxing yan, ha? Wag mong i-skip ang, wag mong skip. Wag mong kalimutan na dumikit rin kay Maxing yan, okay? Jan Dalisay, Kuya Director, on the way. Ayun, pabalik na lang po, manang maayos. Salamat. Ayun. Hi. Maxine Yang, Joyce Vlog, dahil na ako sa'yo, may bakas. Ayan. Sige lang. Salamat. Okay. Ayan. Sige lang, magdigitan lang kayo dyan, guys. May gagawin lang saglit. Yun, no? Yan. Ayun. Ayan. Team RR Videos, shoutout Joseph Austria. Dan nami sa'yo. Ayun. Heart of Cordillera, yan. Naka-BG-BG lang. Yan. Sabi ni Maxine yan, Cons Gapat. Salamat Ayun, no. Si Cons Gapat, naka-pogi points na naman kay Maxine yan. Maxine yan. Yan. Salamat. Ako Ilocano Vlog. Mabiyag ka si Ilocano Kagayam. Yes, Ilocano sir. Ako Ilocano Vlog. Thank you, sir. Tipagpasyar ito yung LS ko. Yeah. Okay, thank you. Sabi ko mga tag-sinuportar tayo amin. Yeah. Ito yung Ilocano. Yeah. Thank you. Jam Dalisay, Heart of Cordillera. Dan na po, salamat. Celestial Tour, Consgapa TV. Agwanta kay BG ko. Agwanta. Ano yun? Agwanta.
Ayan, guys, supportahan din natin guys, yan o, Coach Gapat TV, bagong graduate din yan. Okay? Resilab Channel, hello host, hello Ma'am Resilab. Hello po sa iyo. Thank you sa pag-visit sa aking channel. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. Director TV from Sanchez Mira ako. Guys, Ilocano Ahmed. Ayan, Director TV. Yan. Sir, Director TV. Supportahan din natin siya guys. Also with Team RR Videos. Si Team RR is Sanchez Mira. Yan, Sanchez Mira, magkapit bahay kayo, Director TV. Sabi naman ni Resilab Channel, wow, ganda ng music background. Okay. Ayan. Maxine Yang, Resilab, hello. Yan, thank you sa pagtamsak sa akin, Ma'am Resilab Channel. Thank you. Ma'am si Kuya Kenneth, ganda Resilab, hello. Ayan daw. Yan. Sabi ni Ma'am si Kuya Kenneth, mabiyag ti Ilocano ang anak ken kakabsat. Ayun. Agbiag daw sabi niya. Yan. Sabi ni Ma'am si TV. Timara Videos, Maxine yan, watching na mi sa house mo. Yan. Sabi naman ni Papsi TV, wait mo ako dyan, host. Ay, no? Wait mo ako dyan, host. Jan Joseph. Nako. Iba tayo ata itong salamin ko. Sabi naman ni Director TV, Jam Dalisay, nasilip ko na yung batuta mo. Binasag ko na rin yung pulag itlog mo. Pasyalan mo ko, Lodi, maraming pagkain dun sa bahay. Yes, si Director, parang chef din siya. Ni Mickey, ayun, mga pagkain niya. Yan. Resilab Channel, Ma'am Shane Kuya Channel. Ay, Kuya Channel. Kuya Kenneth, hello po. Ayun. Ayan, Ma'am Shane Kuya Kenneth. At Director TV, yes. Taga Sanchez Mira rin po siya. Ayan, Resilab Channel, Papsi TV, hello. Sabi naman ni Papsi TV, agbiag tilo Italiano. Agbiag tilo Italiano, ita nga Ilocano. Sabi naman ni Ma'am si Kuya Kenneth, ngun nagkita kang JLS ni LM Iconics, tinapintas nga Resilab Channel. Yun si Ma'am Resilab Channel, napintas, maganda. Sabi ni John Joseph Austria, at Resilab Channel, dikitan po kita, pabalik na lang po. Yan. Sabi naman ni Ma'am Resilab Channel, Team RR Video, hello. Yun, si Celestial Tour, ayun, naka-BG lang. Maraming salamat po sa pa-BG lang. Ma'am Celestial Tour. Pag dumikit tayo guys kay Ma'am Celestial Tour, wag po natin haharangin ang kanyang skip. O wag natin skip ang kanyang harang ha. Isa po yung monetized channel na napaka-supportive sa akin. Even nung ako'y nagsisimula pa lang, nung bata pa ako, hanggang ngayon, binata pa rin. At ngayon, ayan, go. Ayan, andyan, nakasuporta sa akin si Ma'am Celestial Tour. Maraming salamat sa pagsuporta, Ma'am Celestial Tour. Ayan. Okay, Ma'am si and Kuya Kenneth, feeling mo, Papsi Tabi, Italiano. Sabi ni Papsi Tip, magkalapit lang kayo ni Director. Director Sanchez Mira is almost 3 hours yata. 3 hours. Ayun. Sabi ni Cons Gapa TV, guys, sa bagong pasok, help Maxine Yang. Pogi-pogi ni Maxine. Ay, Maxine. Ni Cons Gapa. Ayan. Yan, yes. Yan, guys, supportahan din natin isang napaka-supportado kong kaibigan dyan, si Cons Gapa. Napaka-supportive niya sa aking mga LS. Maraming salamat sa iyo, bro. Bro, you're the man. Ganda lalaki! Coach Gapa! Ayun, Team RR Video sa Resilab Channel, salpukan tayo. Jom Dalisay.
Ate Resilab, done po. Ayun. Sabi naman ni Resilab, John Joseph, Australia. Anong Australia? Sige, sure, balik ako. Thank you. Sabi ni Jamjam Dalisay na bagong graduate lang. Kuya Director, done na rin po. Ayun. Ako yung Ilocano Vlog. Mabiyag, Tilocano. May kayumit, tubalay ko. Yes. Sa mga hindi pa po nakadikit dyan, kay ako yung Ilocano Vlog, dikitan na po natin siya. Yung mga sa Padang Ilocano, ayan. Ako yung Ilocano Vlog, dikitan na po natin siya yan, guys. Isa rin, napaka-supportive yan na kaibigan, si ako yung Ilocano Vlog, okay? Okay, saan ka pupunta? Konsigapaw, no problem. But at least natulungan mo yung si napakagandang Maxim Vlog, ha? Okay? Yan. Maxim, magpasalamat ka. Yun, si ako yung Ilocano Vlog, yan. Tumatawa. Sabi ni Jamjam Dalisay, Popsi TV on the way na po sa bahay mo po. Yun, Ayan, maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakatamsak sa akin dyan, tamsakan nyo na po ako dyan. Ayan. Sabi ni, ni Consgapa, sila sektor, biyahe ako, ikaw sa diha. Ito na naman tayo. Nabuibo. Ayan. Bisaya. Ikaw sa diha, mamimaw sa mga insik. Ayun, naintindihan ko, sabi ni Consgapa. Kay sila sektor, biyahe ako. Ikaw, saan ka pupunta? Sa mga insik? Diba? Naintindihan ko? Kahit na hindi ako Bisaya. Resilab Channel, Jamjam Dalisay, thank you, Maya. Okay? Popsi TV, Jamjam Dalisay, thanks. Ako Ilocano Vlog, Director TV, shoutout guys. Ayan, Padang Ilocano data, sir. Sila sa tour, Consgapa TV, bahala na si host. Ganun. Ayan, sabi ni Team RR Videos, Maxine Yang, done na mi sa house mo. O, diba? Napintas, diba? Nakita mo, Team RR Videos? Yan, diba? Napintas mo na. Ayan. What's up? Ayan. Sabi ni Jamjam Dalisay, Popsi TV, thank you. Done na po. Ayun. Sige, magdigitan lang dyan, guys. Yan. Resilab Channel, naka-BG lang. Maraming salamat, Ma'am Resilab. Thank you so much sa support, okay? Jamjam Dalisay, Ate Resilab, sige po, Ma'am Shay and Kuya Kenneth. Ako Ilocano Vlog, Ilocano Ahmed Dungo. Ayun. Oo. Si obvious naman, di ba nga Ilocano si ako Ilocano Vlog. Ayun. At Ma'am Shay and Kuya Kenneth, di pa po kayo dikit ni ako Ilocano Vlog. Ayan. Tikitan na po. Ayan. Resilab Channel, Team RR Videos. Balik din ako sa bakas mo. Ayun. Nadjejeje muna ko tuloy. Oo. Yes, andito si Cool J Stream. Thank you, bro. Cool J Stream. Welcome natin, guys. Guys, Kajakulers. Yan, si Cool J Stream. So, hindi ko na biglaan lang kasi, ma'am. Cool J Stream, yan. Isa po napaka-supportive din na kaibigan natin. Si Cool J Stream, guys. Sa mga hindi pa po kadikit dyan ni Cool J Stream, dikitan na po natin siya, guys. Napaka-supportive po niyan. At na very panatawa na kaibigan at siya ay nagpapa-games. Yung mga mananalo is mananalo ng 5 hours watch hour. Yun. Maraming salamat, bro. Cool J Stream. Yeah. Cool J. Yeah. Maraming salamat. Jamjam Dalisay, sa tour on the way po. Director TV, Resilab Channel, papunta na po. Ayun, Ayun, guys. Welcome natin si Edgar Martian Vlog. Yes, welcome to my live stream. Edgar. Yun, Edgar Martian Vlog, shoutout host, shoutout sa'yo. At siyempre, huwag mong kalimutan na aking tamsak sa ating host. Yan, thank you. Koji Stream, shoutout
Sa all, sa lalaking taga-norte. Ayun, no? Guys, yung mga taga-norte daw, nagpapa-shoutout si Cool J Stream. Dikitan natin siya. Ha? Okay? Ayan. Timar Videos, Resilab Chagdan na rin po. Sa house mo, pabalik na lang po. Ayun, no? Jam Dalisay. Ayun. Dan na rin po. Ayun, no? Tawa si Cool J Stream. Ayan guys, sa mga hindi mo muna ka-thumbs up ka akin dyan, thumbs up nyo ng aking live stream. Maraming salamat po sa lahat nandito. 10,000 viewers, maraming salamat po. Oh, okay. Wait lang. Okay. Double check natin. Meron na nagpapacheck. Okay? Ano? Okay. Double check. Delete. Yeah. Magdikitan lang kayo dyan, guys, ha? Wait lang, gagawin lang. Okay, ha? Bad, chita. Delete mo na. Delete. Yan. Boom. Wait lang, ha? Sige lang, magdikitan lang kayo dyan. Ayun, no? Wait lang. Wait. Sayang. Wait lang. Hindi ko dinoble check, ah. Sige lang, guys. Magdikitan lang kayo dyan, ha? Okay. Sige. Render lang ako.
Yan guys ha, dikit-dikitan lang, may gagawin lang. Sensya na. Ayun. Okay, Pretty Editing, nandito lang host. Yes, thank you po. Cool J Street, tinatanggap kong hamon mo ay kunis. Oy, ano, re-upload ko kasi may ano pala, hindi ako na-render na maayos. I-upload ko yun. Yun. I-upload ko. Yun may nabasa ko. Hindi ko na double check na ano, may blanco para doon. Kaya na, dikitan lang guys ha, dikitan lang. Wait lang. Ayusin ko lang yung video na in-upload ko kanina. Kasi tinatanggap na no. Sige lang guys, magdikitan lang kayo dyan. Sabi ni Director, nakita ko na yung mga gulay mo, Resilab Channel. Kaya lang, di pa luto, kaya sa bahay na lang kayo kumain. Invited po kayo. Ayos, ang galing-galing ha. Ayos yan, ayos yan. Sabi ni Director, yes, Pops, halos magkatabi lang kami ni Team Marabis. Oh, okay, karuba kayo Gayam ha. Ayan ha. Sa mga hindi pa po nakatamsak sa akin dyan, taas sa akin yun na dyan. Tamsak, yan. Edgar Martian Vlog, on the way na po, sabi ni Jam Dalisay. Ayan, Resilab Channel, BG lang, okay? Ako yung Ilocano Vlog. Ma'am Shin, Kuya Kenneth, may sadak, dahil di Ilocano, oray, Italy. Oray, JYT, si promote ko kita Ilocano. Wow, nice. Proud to be Ilocano po. Ayun, no? Wait lang ha, okay? Ayusin lang ha. Bakit nawala yun? Oh. Ayun, no? Kita ko na. Wait lang. Dikitan lang kayo dyan, guys. Kung hindi pa dyan nakadikit kay Filipina in Hong Kong, yan. Dikitan lang. Yan.
Network. Alam ko na. Kaya pala, ito pala. Ayun. Ayun, oh. Ayun. Kita ko na. Ayan guys, sabi ni Cool J Stream, Iconics, mag-prepare lang ako para sa aking LS with my special guest, Senior Gary Perez, anak ng bayan ng Sampaguita. O anong oras ang ang LS mo bro? Anong oras ang shoutout mo, Cool J Stream? Ayan, sige, may special guest ka, Gary Perez, yan. Ayun, no? Pilipina in Hong Kong. Salamat sa shout out host. Yes. Ikaw pa Pilipina in Hong Kong. Anong oras yung mo? LS mo Cool J. PM 8 PM guys. 8 PM meron po tayo live stream ang aking isang kaibigan na napaka-supportive. Supportahan po rin natin siya mamayang 8 PM, si Cool J Stream. Yan, guys. At kung hindi niya po pa nadidikitan si Cool J Stream, dikitan nyo siya, guys. Unahan niyo siya. Puntahan niyo po ang kanyang bahay. At I'm sure babalikan niya rin kayo. Agad-agad yan. Sigurado mamaya, after siya mag-live stream, nadikitan niya kayo. Okay? At Cooking Ina mo nandito pa rin. Maraming salamat po. Cooking Ina mo. Isa po siyang monetized channel sa mga bago pa lang nandyan, yung mga bago nandito. Pasalan niyo po si Cooking Ina mo. Cooking Ina mo. Yun, si Cooking Ina mo. Pasalan niyo po siya, guys. Yan. Isa po siyang monetized channel. Huwag niyo pong skip ang kanyang harang, ha? Ang Cooking Ina mo. Okay? Yan, si John Jam Dalisa, dyan rin, nandiyan pa rin. Ayan, si Team Arbios, punta na siya. Ayan, salamat daw. Ayan. Sabi ni Cool J Stream, legit yun, rock icon ng OPM. Yes, Sampaguita. Ano ba yung Sampaguita? Pangalan ng banda nila? Filipina in Hong Kong, BG host. Thank you ma'am. Filipina in Hong Kong. Thank you po. Di ba Ilocana ka rin ma'am? Filipina in Hong Kong. Ilocana ka, di ba? Ikaw ba yun? Crazy Love Channel, Cooking Ina mo, shout out. Ayun, no? Sabi ni Filipina in Hong Kong at Cool J Stream, hello. Yan. Yan, si Jom Dalisay, Filipina in Hong Kong, done na po. Yan. Yes, may bagong-bago po tayong kaibigan, guys. Nandito na siya. From Ilocos Sur naman. Ayan, no? From Ilocos Sur, Bigan. Bantay Ilocos Sur. Yan. Si Mark Angelo Hidalgo. Hey, bro, what's up? Eto na, dito na ako, bro. Nag-post muna ako sa editing. Salamat sa pagpunta sa aking LS kaibigan, Mark Angelo Hidalgo. Yes, guys, sa mga hindi pa po nakakadikit kay Mark Angelo Hidalgo, marami rin sa mga videos. Yung mga content niya is about sa yung mga aayon sa panahon ngayon. Yung mga lunas sa sakit. Ayun. Puntahan niyo po yung kanyang channel, guys. Supportan natin. Yung mga
Mga fellow Ilocanos, andyan, supportan natin si Mark Angelo Hidalgo. Yan. Cool J Stream, Pilipina, Hong Kong. Hi po, kamusta po? Dikitan po kayo mamaya, madam. Ayun, oh. At ako yung Ilocano Vlog. Mark Angelo Hidalgo, shout out. Ayun, yan, Ilocano Data, sir. Cool J Stream, oh, sila yung kumanta ng Bonggahan. Ano yun? Ano yun? Bongga Kaday. Yun ba? Bongga Kaday. Director TV, Pilipina Hong Kong, biyagay na po sa inyo. The passport mo. Director TV. Tukod mo di passport mo. Yan, meron po ba ako dyan, guys? Si Don King TV. Hello, what's up sa'yo, bro? Don King TV. Shoutout, mega shoutout sa'yo. Welcome to my live stream. And syempre, huwag mo na rin kalimutan ng aking thumbs up. Thank you, Don King TV, guys. Welcome natin si Don King TV. Thank you sa pagpasyal sa aking live stream. Yan. Resi Live Channel, Philippine Hong Kong, hello din sa iyo. Yan. Shout out kay Senior Bongbong. Si sabi ni Cool J Stream. Ayan. Ayan. Sa mga hindi niya po nakadikit kay Cool J Stream, dikitan na po natin siya, guys. At syempre meron po siyang LS mamayang 8 PM ng gabi. Kasama niya meron siyang special guest po. Isang banda, di ba? Banda 'yon. Ayan, no? Mark Aquino. Naka-hide yung message mo, Mark Angelo. Huwag ka magbanggit ng ganun. Hinahide talaga yan ni Hinahide talaga yan ni Lolo Whitey. Ibahin mo. Oo, yung sa isang ibang isang social media, wag mong magbanggit. Bawal 'yun. Sabi naman ni si Cool J Stream, yung song na may lyrics na kaya join na lang kayo and have a good time. Panahon na para magsaya. Yun. Forget muna ang problema. Babae ba yun? Diba? Pa-dance para sumigla. Rock and roll lang. Alala ko yan. Play ng tatay ko yan noon sa plaka. Heart of Cordillera. Ayun, nagse-selfie. Ayun, Mark Angelo Hidalgo, BF ko. Pasyal na lang kayo, nakalimutan ko, bro. Ano yung BF mo? Anong BF mo? Bro, unahan mo na sila, yung mga nandito. Mga monetize channel na yung mga yan. Malalaking bahay na yung mga nandito. Unahan mo na sila, bro. Sabi ni Cool J Stream, yung gitarista ang mag-guest sa akin. At siya yung composer nun. Okay. Di magja-jamming kayo sa gitara. Gitarahan kayo. Diba? Galing ka. Banda rin ni si Cool J. Guys, huwag niyong kalimutan, mamayang 8 PM ng gabi, may live streaming po sa ating kaibigan si Cool J Stream, kasama ang isang rock icon ng bandang Sampaguita. Ayun, at ako yung Ilocano Vlog. Special yan yung, special yung song mo, nabibinta ng ice cream sa end. When? Nabibinta ng ice cream yan. Tan. Director TV Maxinyang, dami akong nakita. Ilan pa ba ang videos nyo? Anong pick doon ang channel nyo? Si Maxinyang, yung niya is naka-red yata siya, nakapula. Wala yung damit niya. Yun yung sa sa intro niya. Okay? Ayun nag-ano na naman si Lolo. Nag-hide ng mga message nyo. Ayan alam nyo naman sa Whitey World, maraming bawal na, di ba? At team ng RR Videos at Pilipina in Hong Kong, tara, salpukan tayo. Yan. Ayan Filipina in Hong Kong, hello, yun. Mark Angelo, yung mga hindi mo po kaibigan dyan, unahan mo na sila. Make sure na mag-iwan ka ng tamang bakas
Okay. Siyempre, wag mo na rin kalimutan ng aking thumbs up dyan. Ayun, di ba? Mark Angelo Hidalgo from Ilocos Sur. Yan. Shout out mo na rin sila kung sinong gusto dikitan dyan. Makipagdikitan na tayo. Ayun kasi siya. At ako Ilocano Vlog, Mark Angelo Hidalgo, shout out Kapsat. Ayan. Ayan, Sir Ilocano, ako Ilocano Vlog. Unahan mo na lang po din po siya. Siyempre, babalikan mo rin yun, Mark Angelo Hidalgo. Make sure na magbalik kayo sa mga titikit sa inyo, ha. Kayo Mac. Ayan. Cool J-Stream. Dikit-dikitan na tayo, guys. Tamsak. Yan, tamtaks dyan. Yan. Mark Angelo Hidalgo, shout out. Nalpasan bro, lahat. Didikitan ko, ha. Anong nalpasan, bro? Bago magdikit, guys. Bago ka dumikit, bago kayo magdikitan, guys, make sure na watch yung muna yung mga full videos nila. Yung kahit pili kayo ng short videos nila, then panoorin nyo hanggang matapos. Meron naman dyan mga short videos sila, mga 30 seconds, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, yan. Tapusin nyo muna yung videos, watch nyo muna, bago nyo pindutin yung iklog na pula, at saka kayo mag-comment ng maganda, okay? Huwag nyo kayo magko-comment ng dikit na ako sa'yo, new friend here, ganon. Huwag kayong mag-comment ng ganon, kasi may babasura lang yun, sayang lang yung effort nyo sa kapano, nagkakapadikit. Ayan. Okay, ang sabihin nyo sa sa i-comment nyo yung naayon sa videos na napanood nyo sa pinungtan yung channel. Ayan guys, ganun po. Okay? Yes, andito na rin na ating isang napakagandang kaibigan na si It's Ceci B. Hello, thank you. It's Ceci B, nandito na siya. Tamsak agad si It's Ceci B. Ayan guys, yung mga hindi pa po nakadikit kay It's Ceci B, napakaganda niyan. Make sure na pagpunta kayo sa kanyang bahay, ay uminom muna kayo ng tubig. Ha? Kasi napakagandang yan. Napakaganda ng babae niyan, si It's Ceci B. Guys, alam nyo na. Puntahan nyo yan mamaya, si It's Ceci B. Thank you, It's Ceci B, sa pagpasyal sa aking live stream. Siyempre, huwag kakalimutan ng thumbs up. Okay? Thank you, It's Ceci B, my sister. Yan, sabi ni Mark Angelo Hidalgo, nalpas nga nag-thumbs sa akin, bro. Bro, suggest ko sa'yo, huwag kang huwag ka rin magta-type ng caps lock dito. Bawal din yun. No, ay, bawal. Yung caps lock, yung puro caps lock, bawal. Baka maano rin ni Lolo yun. Okay? Yun, At Filipina in Hong Kong, Team R Videos, tapos na po. Ayun. Don King TV, shout out po guys. Good PM po. Yes. Good PM, Don King TV. Sa mga hindi pa po nakakadikit kay Don King TV, dikitan na po siya guys. Shout out sa iyo sa Ako Ilocano Vlog, Mark Angelo Hidalgo, on the way na. Yan. Puntahan na po natin yan, si Mark Hidalgo. Full J Stream, sa mga didikit sa akin, comment lang tapos comment kayo ng about sa video, then lagay nyo mga ka-idol. Yon, tama po. Okay? Ayan, Team R Videos at Heart of Cordillera on the way na ako. Yes, yung channel po ni Heart of Cordillera is sana po siyang monetized channel. Kaya huwag niyo pong skip ang kanyang harang. Ayan, guys. Huwag niyo pong skip, ha. Huwag niyo pong i-skip ang mga harang ng mga monetized channel na pupuntahan nyo. Ha? Kasi ganyan din po ang gagawin nila sa atin. If ever na sana, ma-monetize din tayo. Sana. Oh, okay? Yan, Mark Angelo, when labor I forgot to return. Okay. No problema. Mark Angelo Hidalgo. Thank you sa pag-bisita sa aking live stream, okay? Team R Videos, ayan, Pilipina in Hong Kong, salamat, balikan kita. Director TV, Pilipina in Hong Kong, done na po, pasyal ka rin po sa amin. Yes, okay. Ayan. Sabi ni Pilipina in Hong Kong, yes. Akala ko yung Ilocano Vlog. Hello po. Hello. Done na po. Ayan. Si Ceci B yan.
Hello, magandang it's si B. Naka-BG-BG lang. Maraming salamat sa pag-BG. Thank you, thank you. Nung oras ba ako nag-start ka? Ay, ayun. At Pilipina in Hong Kong, yun. Sabi ni Mark Angelo Hidalgo, chicks, garodem bro, haha. Doc, just kidding, haha. Ayun. Sige, sige, ayan. Sure. Unahan mo na si Ceci B at saka si Pilipina in Hong Kong. Mark Angelo Hidalgo, yan. Wait lang ha. 96%, okay. Sige, sige, sige. I-upload ko yung bagong videos ko, ni-upload ko. Meron pala akong hindi nakita na ano. Abangan nyo guys yung bago kong upload na videos mamaya. After ng aking LS is bisitahin niyo po yung aking page tuloy. Yung ito aking channel. Meron po akong i-upload na bagong video. Mga batang 90s. Ayan. Mga batang 90s dyan. Ayan, abang-abangan po natin. Okay? Meron po akong i-upload maya-maya. Okay. Ayan, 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 ayan. Magdikitan lang kayo dyan. Sa mga hindi pa po nakatamsak sa akin, guys, tamsakan nyo naman ako. Kulang na lang isa, magiging 30 na. 30 million. At sa 11 million viewers, maraming salamat po sa 11 million viewers yan. Ayan. Ayan, no? Ayan, si Heart of Cordillera nandito. Naka-BG-BG lang. Maraming salamat sa iyo, Kapsat. Maraming salamat sa iyo, Karuba. Napintas nga Heart of Cordillera. Pag pinuntan natin si Heart of Cordillera, yan guys, napintas Metisuna. Yeah. Pag pinunta nyo yung kanyang channel guys, si Heart of Cordillera is, wag nyo pong i-skip ang kanyang harang ha. Okay? Cool J Stream, pangit yung J Cool, ang laswa. Anong J Cool? Anong laswa? Ang cool nga eh. Cool na cool. Yeah, J Cool. Okay? Baliktad. Yan. Cool. Yan. J Cool. Okay? Sabi ni Mark Angelo Hidalgo, at ako'y Ilocano Vlog, on the way na rin, gamit ko isa. Yun. Yung mga paninja nyo dyan, baka pwede nyo rin pamasyal dito. Papasyal nyo rin yung mga ninja dito para pasaya naman. Diba? Sabi ni Timar Videos, Heart of Cordillera, daan sa'yo. Nag-iwan ako ng magandang bakas. Hihihi. Yun no. Yan. Sige, mamingwit ka lang dyan, Team RR Videos. Mamingwit ka lang ng mamingwit. Marami tayong isda ngayon, di ba? Sabi na ko Ilocano Vlog, Pilipina in Hong Kong on the way. Yan. Pilipina in Hong Kong at Derito TV. Done na yan. Tapos na. Pag-check na lang yan. Guys, yan mamaya. Tapos balikan nyo mamaya ha. After my live streaming. Yan. Sabi ni Cool J Stream, sa didikit po, lagyan niyo po ng idol sa comment. Lagi para malaman ko, para mabalikan ko kayo. Idol. Yun. Lagyan nyo ng idol. Idol dog. Lagyan nyo po ng idol, sabi ni J Cool Stream. Lagyan nyo ng idol, iconics, yun. Para sure, nadidikit agad dahil galing kayo sa aking live stream. Yun. Okay? Ayan. Okay. Upload.
Yan, sa mga hindi pa po nakatamsak dyan, tamsakan nyo na aking channel guys, sa aking live stream. Maraming salamat. Maraming salamat dyan. Yan, dikit-dikit lang po tayo guys. Maybe soon, baka magpapagames na rin ako, pero siguro, pag nagmamadali kasi ako kanina eh. Mag live stream ako ng StreamYard sa susunod. Yun. Para makakyat naman kayo guys sa mga gusto umakyat yan. Ayan, sabi ni Heart of Cordillera, BG lang here muna. Yes, noted, Team RR. Thank you ha. Ayan. Kalimutan ko na, ano yun? Yan guys. Hello. Yan. Yan. Ayan ha. Sabi ni Cool J Stream, di nga. Di ka nag-stream yan para makakyat ako. Okay. Next time, bukas. Try natin mag-stream yan, okay? Guys, pag ang co-host ko si Cool J Stream, napakakulit namin dalawa. Kulitan dito, tawanan yun. Oo. Tapos yung iba pa siya magpa-games. Yan. Kung nagpapa-games yan si Cool J Stream, ayan, may watch hour ang kanyang paparemyo. Okay? Team RR Videos, Don King TV, watching na ako sa house mo. Ayun. At ako yung Ilocano Vlog. Pilipina and Hong Kong. Ayun. Yan, yes. Jeffrey Day Channel. Yo, what's up sa'yo, kaibigan? Mabuti na lang at napasyal ka ulit sa aking live stream. Maraming salamat sa pagpasyal sa akin. Patamsak na rin dyan. Walang ka dyan. Jeffrey Day Channel. Ayan. Yung mga hindi pa po nakadikit dyan kay Jeffrey Day Channel, unahan nyo na po siya guys. Yan. Jeffrey Day Channel. Yan. Sa rin po siyang laging sumusuporta sa aking live stream. Si Jeffrey Day Channel. Yan. At Mark Angelo Hidalgo at ako yung Ilocano Vlog. Nalpasen Idol ng ibati na kiregalo. Na yun. Okay. Thank you sa iyo pagtamsak dyan. Jeffrey Day Channel. Yan guys. Very supportive si Jeffrey Day Channel. Dikitan na natin siya. Okay? Thank you. Jeffrey Day Channel. Ayan. At mamaya po alas 8, meron pong live stream yan si aking kapatid na Cool J Stream. Kapatid. 8 p.m. po. Pinas time. With special guest. Kalimutan ko na yung special guest niya, maggigitara silang dalawa. Ayan. Maggigitarahan silang dalawa. Ayan, no? Ayan, guys, dikit lang dyan. Gagawin lang saglit. Sige lang.
Sabi ni Cool J Stream, Sampaguita, anak bayan guitarist. Yun. Yun po yung guest niya, si ano, Sampaguita. Si Gary Perez po ng Sampaguita Band. Yun. Yun po ang kanyang guest guitarist mamaya sa kanyang live stream. Ayan. Yan, si Gary Perez po is isang rock icon. Ayan, rock icon. Siyempre, sila yung mga nagpasikat ng mga kantang ano. Parang alam, no? Yung kantang ano. Okay, nakalimutan mo na? Patawa. Okay, Cool J Stream, the legend rock icon Gary Perez, mamaya sa live stream ko. Yes! Ayan. Sabi ni Team RR Videos, at Don King TV, done na po ako sa house mo, sabi ni Team RR kay Don King TV. Ayun. Guys, sa mga hindi pa po nakatamsak sa akin dyan, tamsakan nyo na rin ako, tamtaksan, sabi ni Cool Day. Ayan. Salamat sa 30,000 viewers, 30,000 tamtaks dyan. 8,000 na salamat po sa patuloy na pag-video dyan. At patuloy niyo pong akong suportahan sa aking mga susunod na LS, ha? Okay, thank you. Sa mga hindi pa po nakakadikitan dyan, magdikitan na kayo guys, okay? Sabi ni Team RR Videos, it's CB. Hi. Yan, puntahan mo 'yon, RR Videos. Napakagandang madilag niyan. Yan, dikitan mo na siya, unahan mo. Yan. Sa mga hindi pa po nakapagdikitan dyan, dikitan nyo lang. Dikitan nyo na. Na yan guys. Salamat po sa mga dyan, naka-BG. Maraming salamat, especially kay Ma'am Heart of Cordillera, nandiyan pa rin. Maraming salamat po. Ayan. Sa mga patuloy na sumusuportahan dyan, maraming salamat po. Sa 8 na mata, maraming salamat po sa patuloy na pag-BG pa dito. Okay, pasalamat sa pagtambay, ha? Salamat po. Okay. Sabi ni Director TV, it's SMB. Naka 28 bars na ako dahil natakam ako sa dalgona mo. Yun, no? Padikit na lang po at padikit na lang po ng malapot na tsokolate at kutsara ko. Yun, no? Yun. Sabi ni Mark Angelo Hidalgo, at Cool J Stream, tapos na ako sa Bakbakan Idol. Yun. Yes, make sure na nag-iwan kayo ng tamang bakas. Oo. Para mabalikan kayo ni Cool J Stream Idol. Yes? Sabi ni Cool J Stream, set up na ako, mag-message ka lang sa akin yung guest ko. Okay, no problem. No. Okay? Okay. World Traveler Rafat. Yes, welcome to my live stream, sir. Sir, ma'am. Hello, everyone. Sabi ni World Travel Rafat. Yes, welcome to my live streaming, sir. Sir or ma'am? Ayan.
Hello everyone, sabi niya, yung World Travel Rafat. Welcome. Thank you for thumbs up, okay? Sabi ni Cool J Stream, Idol Mark Angelo, Hidalgo, balikan kita. Yun, yes. Yes. No problem, Sir World Travel Rafat. Thank you for visiting my live streaming. And thank you for dropping by, okay? If you want to have make more friends, just comment here. Ayun, ito na. Nosebleed na. Ito na, tulungan niyo ako, guys. Sabi ni World Travel Rafat, oh, where are you, host? I'm here at the Philippines. Okay? From where are you, World Travel Rafat? Ayan na. May mga bulak ba kayo dyan? Maghahanda na. Oh, si World Travel Rafat is from Kazakhstan. Yan. Kazakhstan. Tama ba? Kazakhstan. Oh. Nice meeting you, sir. Thank you for dropping by to my live streaming, huh? Yes, sir. Okay. Nice meeting you, sir. World Travel Rafat. Okay, thank you. It's okay to use background music when you got it from to YouTube Studio. Yeah. They saw many music there at YouTube Studio. It's for free. Yes, World Traveler Rafat. Nice meeting you too, sir. Please drop by my house too. Yes, no problem, sir. Just comment below to my videos and then I will visit your house later after this my live streaming. Okay? Just be sa mga hindi pa po nakadikit kay Sir World Traveler, ha? Thank you ha. Dikitan niyo siya, guys. Thank you so much, Sir World Traveler. Ay, Rafat pala. Thank you ha. Director Mark Angelo Hidalgo. Papunta na ako sa inyo, Paps. Ha? Hindi ba kayo dikit? Padang may Ilocano, hindi pa kayo dikit? Director, nasa GC natin yan eh. Yes, sabi ni World Travel Rafat, make sure you don't get in trouble yan. Yes. No problem, sir. Ayun Ayan, puntahan natin siya, guys. Puntahan natin si World Rafat. Ayan ha. Have a nice LS. Yes, thank you. World Travel Rafat. Thank you for visiting. Hopefully you will be back again on my another version of my live streaming. Thank you. Okay? Yan, guys, magdikitan na lang kayo dyan, ha? Wait lang, may gagawin lang. I will do posting. Yun. Okay. Nasa ano pala? Yahoo! Sabi ni World Travel Rafat, I do LS2. Yes. Okay, sir. What time is your LS? So that we can go there also to make new friends, meet new friends in Kazakhstan. Ano? I will LS in 2 hours. Oh, so what time is it now in your time? Sir World Travel Rafat. After 2 hours, 5, 6, 7. Okay, 7 o'clock here in the evening.
Sabi ni Hargab Cordillera, out muna ako, host. Babalik ako, guys, sa inyo. Mua. Yan. Okay. Thank you. Oh. Thank you. Balik ka sa akin, ha. Yeah, thank you, Hargab Cordillera. Maraming salamat. Isa po siyang monetized channel. Salamat sa suporta, ha. Sabi ni World Travel Rafat, it is 2:47 in the evening or afternoon, sir? Yun, oh. PM. 2:47 PM. Okay. Mas advance kami ng 3 hours. Tama? Yeah. 3, 4, 5. 2 hours. Or just advance in 2 hours. It's almost 5 in PM here in the Philippines. Evening. Huh? Evening or early morning? Is that 2:47 in the early morning or Okay. Sige lang guys, magdikitan lang kayo dyan guys. Yan. Ne? Palobat na ang aking isang lapi. Okay. Ala yung charger niya. Mega shutdown. Mega shutdown sa aking isang laptop. Yun. Sabi ni World Travel Rafat, Team RR videos, I will get back to you later, friend. Don't worry. Yeah. Don't worry. Be happy. Just be cool, yeah, like me. Just be cool like me, okay? Don't worry, okay? Babalikan kanila, okay? Make sure you have na nakabakas kayo ng tama kay World Travel Rafat, okay? Yes. Okay. Hello. Maraming salamat sa 31 thumbs up dyan. And syempre, sa mga patuloy pa rin nakakabidyan, maraming salamat po. Okay? Thank you. Thank you very much. Yun. Go ahead. Okay. Ayan. On process pa. Okay. Yan, maraming salamat po dyan. Yan. Si, Team RR Videos, nandyan pa. World Travel Rafat, hello. Yan. Si Heart of Cordillera, may pinuntahan lang. Yan. Sabi ni Director TV, ako isang Ilocano vlog. Nakita ko, tewa moon nga motor mo. Isunto pagsakyan nga umay nga mangiplasyar kinyak. Tabuludik man, hehe. Benet takakon, jay iklog mo nga nalabaga. Ay, Diyos ko, ang hirap pala magbasa ng Ilocano rin, no? Ilocano ko, pero ang hirap magbasa ng Ilocano. Yan, maraming salamat po sa patuloy na dyan na nagtatamsak. Okay? Kung meron kayong mga community dyan, pa-share ng mga aking LS naman guys para madagdagan na natin at mas masaya. The more the better, di ba? Okay, sa mga meron kayong community, pa-share na lang guys, ha? Maraming salamat po. Yan. Sabi ni Mark Angelo Hidalgo, it's CCB, nakapasok na ako sa bahay mo. Bukas naman ang pintuan mo. Guys, yan. Sige, unahan nyo na si CCB kasi may pinuntahan yata or naka-BG lang. Yes, mag-iwan lang kayo ng tamang bakas. Yan, okay? Make sure na maganda yung bakas nyo para mabalikan kayo. Para hindi matapon or mapunta dun sa sa corn beef spam. Ayun guys, welcome natin si bagong kaibigan at dating nandito na rin si Lynn Ariola. Hi guys, dikitan na. Ayan guys. Yung mga bago diyan si Lynn Ariola, dikitan niyo na. Napakagandang dilag green. Si Lynn Ariola. Hi, Lynn Ariola. Thank you sa aking patamsak. Ayan na, guys. Ayan. Lynn Ariola. Ikita niyo siya, guys. Kamusta, Lynn Ariola? Kamusta ang iyong banana?
Kamusta ang ating mga napakagandang Lynn Ariola? Tumaas na ba ang kanyang banana? Ay, tumaas. Ibang ba? Yun o. Wait lang. May tumatawag. Wait lang, guys. Okay. Go. Text mo. Over na. Bye. Pag-test na. Bye. Ayun. Pasensya, may tumawag. Yun. Oh, ito yung aking t-shirt. Ayan. Ayan. Okay. Yung pinuntahan ko noon sa seminar, workshop. Ano yun? Yung pinuntahan ko na workshop. Photojournalist. Yun, photojournalist. Ayun, sabi ni Lynn Ariola, BG lang muna host, luto-luto muna, ayun. Sabi ni Director, hi Lynn Ariola, makikituloy na lang po ako sa bahay nyo. Yes! Unahan nyo na sila, guys. Okay? Konti na lang, patapos na rin ang patapos na rin ang aking LS. Maraming salamat po sa lahat. Yan. Kaunting oras na lang. Yan, yung mga hindi pa po nakadikit kay Ma'am Ariola, Lynn Ariola, dikitan niyo na po siya, guys. Yan. Unahan niyo na po siya. Yan. Mamaya, babalikan niya rin kayo after niya magluto. Okay? Maraming salamat po sa nandyan. Continue. Ayun. Voltes 5 and 5 for me. Yun, Yun, yung mga Voltes 5 fans dyan, kamusta? Voltes 5 nung bata ko yun yung pinapanood ko Voltes 5 invite kami, chichiri chuchene, balik ko, carita ko. Chin chin chon chan chi, hiridi ko.
Ay, mga taga-Japan, hello! Chichomancha! Koko Hichachi! Bodes Papin, fight for me! Chichiri, chichiri, koko chichi! Tariko, tariko! Sing, sing, banggachi! Ayun. Tatarata. Saan nga ba yun? Ratata! Coco Chichari. Sabi ni Mark Angelo Hidalgo, bro, mga gusto pa lang malaman tungkol sa posibleng gamot natin sa chucheswe. Okay? Yan. Sa sakit na kumakalat ngayon, pasya lang sila sa bahay, bro. Salamat. Okay, yes. Team RR Videos at World Cover Rafat, done sa'yo, yes. Sabi ni Mark Angelo Hidalgo at Lynn Ariola, pasyal, ayos na kanta, bro. Okay, hindi ko nga kabisado yun eh. Cha-cha, Voltes, 5 fight for me. Chichiri-chiri, cha-cha-ne. Balik ko, tarik-tarik ko. Chingge. Ano, may ininchik yun. Erachik ko, chichiri niya. Go, si chati, chitai. Sabi ni Team RR Videos at Lynn Ariola, watching na me. Yun. Watching nene, watching me, watching nene. Yun. Oh. Sabi ni Director TV at Mark Angelo Hidalgo, nalpasan bro, mabalin la kumaingiklon tiklog nga pula. Inaramid kon. Pasyaren naktulat ta madamdaman. Oy! Hey, Director TV. Hindi mo dinikitan yung mga ano. Ay, sino pa yung ano? Yung hindi nakapasal ngayon sa akin. Si ano? Yung nandun sa group chat natin. Si Benjamin ba yun? Team RR? Yun? Hindi ko pa yata nadikitan yun ah. Hanggang sa panaginip na lang ako. Kung pa'y merienda. Yun no, Director TV. Wenla o Direct. Umayak ton. Yun, Papanam, Sanchez Mira. Awan, di ka makalasat. Lockdown. Oy. Okay guys, konti-konting oras na lang matatapos na aking live stream. Maraming salamat po sa mga pumunta dito. Yun. Ay guys, yung ano, yung pa-support naman yung bago kong video na upload ngayon ha. Pa-support na lang, pa-support. Oo, yes. Yung bago kong upload na video ngayon, pa-support na lang ha. Pag-comment na rin kayo doon. Thank you sa mga kaibigan ko. Pa-support naman.
Pa-watch na rin ha. Pa-support. Yan. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Talis. Yun. Nate, bakit? Ayan kasi. Ang bait-bait niya eh. Ayun. Bro, ipalpas ko lang LS mo, nag-edit ako to 10. Ha, thank you bro. Oh, thank you bro ha. Thank you. At patapos na rin ako guys, patapos na rin. Maraming salamat ha. At Lynn Ariola, done na sa'yo ha. Pabalik na lang ha. Ayun. Team RR Videos to Jay Mesa gamitin pang pagwapo kinyam. Ayun. sige lang guys. Unahan nyo na sila mga nandyan. Ayan, si World Travel Rafat, yan. Wait mo daw si Director TV. Guys, marami na lang ako matapos ha. Konti na lang. Yun. Mag-upload lang ako. Yung mga guys, yung mga nandyan pa, pa-watch na lang yung after ng LS ko. Meron akong bagong in-upload na vlog ko, vlog. Yes. Pa-watch na rin at pa-like and pa-comment. Yes. Maraming salamat sa suporta. I-upload ko lang yun guys ha. I-upload ko. Tag. Ayun na. Wait lang. Tapos ayun pa. Batang 90s. Guys, batang 90s yung hamon sa batang 90s ang title ko. Yun. Batang 90s. Yan. Hey. Ayan. Yan. Sino pa? Sino pa? Mark. Sino pa? Tatag ko na lang.
Yan pa. Mix. Ayun, blend. Tila. Yan pa. Ayun, sabi ni Jeffrey Day Channel, Team RR videos, done na po. Ayun, sige, patuloy lang po kayo magdikitan dyan, guys. Tat, tat, tat. Sino pa? Balikan mo na rin Team RR Videos, si Jeffrey Day Channel. Okay? Puntahan mo na rin si Mark Angelo Hidalgo. Ayun. Yung bago kong upload, guys, uploaded na. Panoorin nyo mamaya. Okay? Thank you, thank you. Yan, ha. Mern. Yan. Tanagan na kami DJ yun. I saw design. Tan tan taran tan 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 tan. Ojang. Davis. Davis. Maki. Then, subscribe. Yan. I saw design. Please do watch, subscribe to my channel. Like, comment, and share this video. Yan, si Rix Vlogs. Yahoo! Thank you, Rix Vlogs. Rix DXB Vlogs. Thank you, sir, sa pagpasyal sa aking live stream. Yan, guys, si Sir Rix Vlogs, marami po siyang soldado. Dikitan po natin siya, guys. Siya po yung napaka-supportive na kaibigan, si Sir Rix Vlogs. Rix DXB Vlogs. Yan. Rex DXB Vlogs. Salamat po. Yes, Sir Rix DXB Vlogs. Permission to go fishing. Yes. Go ahead, sir. Go. Yan, si Sir Rix DXB Vlogs. Napaka-supportive po niyan. Yes, sir. Sige lang. Thank you, Sir Rix DXB Vlogs. Thank you po. Siyempre, patamsak na rin dyan, ha. Thank you. Tan. Yeah, please do watch. Yan. Nais ko na yung ina-upload ko sa isang bagong videos ko, guys. Wag na. Okay. Like, okay. Okay. I saw design. Sino pa? Kares. Yun.
Sino pa? Sino pa? Tatag. Ayun no, sabi ni Sir Rix, DXB Vlogs, at Del TV and Mark Angelo T. Hidalgo, yan. Unahan nyo na siya guys, or kung unahan kayo ni Sir Rix, DXB Vlogs, ayan, abangan-abangan, yan. Sino pa? Sino pa? Yan. Sino pa? Girlfriend. Sige lang guys, magdikitan lang ka dyan, gagawin lang. Tatapusin ko na sa yung LS ko. Pero sige lang. Okay. Okay, save na nga lang. Ay, kalimutan ko. Yes, dikitan nyo siya, no. Unahan nyo na guys, yan, no, si Sir Rix, DXB Vlogs. Basta mag-iwan lang kayo ng tamang bakas. At 39. I know yan. So sa 7,000 viewers, hello po, thank you. I know the time. Open my eyes all the time. Ayan, sabi ni Sir Rix, DXB Vlogs, Mark Angelo Hidalgo, done din po, salamat sa pagbalik, yun. Yes, sabi ni Edward QTV, hi host, gandang hapon sir, welcome to my live stream, and thank you po sa pagbisita sa aking live stream. Magandang hapon po. Thank you po Sir Edward QTV. Sa mga hindi pa po nakadikit ni Sir Edward QTV, dikitan na po natin siya guys. Yes, thank you po Sir Edward. Huwag na rin natin kalimutan ng aking thumbs up dyan. Yan, thank you po. Siyempre, yung mga iba hindi niya pa po kadikit dyan, pwede niyo na po silang dikitan. At maraming salamat po. Ha? Thank you po. Oh, guys, na-upload ko na yung yung bagong video ko, yung bagong vlog video. Yan, pasuporta naman dyan guys, thank you. At pa-comment na rin doon pa-comment. Okay? Thank you.
Dun, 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 dun. Guys, thank you sa 8,000 viewers dyan ha. Still 8,000. Okay? Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm glad to meet with you. And you, and you, and you. Talala, talala. Tan, tan, ta, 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 tara, ta, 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 tara. Ya, ta, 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 ta. Nakakaumay na laging ganito. Nasa bahay na lang lagi. Pero okay lang. Sir, Sir Edward QTV, dito po ako sa Ilocos, sir. Dito sa Pilipinas. Kayo po, sir. Saan po kayo? Edward QTV. Yan guys, meron akong in-upload na bagong vlog, Hamon sa Batang 90s, ang kanyang caption. Pa-support naman po dyan guys ha. Pa-support, pa-like na rin po, and then pa-comment na rin. Thank you. Sa Bohol po ako host, pero nasa South Korea po ako now. Oh, South Korea. Kilala mo si Sir Tons TV, sir? Edward QTV? Yes, wag niyo skip ang harang ni Sir XP Vlogs ha. Wag niyo pong skip. Isa po siyang monetized channel. Yan. Tis lang. Sabi ni Team RRVS, Trix, DXB Vlog, sana all may harang. Well, ganyan lang. Kaya pag-igihan ng pangingisda. Ay, hindi mo kilala si sir? Okay. Nasa South Korea rin kaya siya. Sa Korea, yeah. Dikit na po tayo ba, Sir Edward QTV? Saan tayo nagkakilala? Sir, yung sa mga yung mga nandito pa, guys, pa-support sa bago kong upload. Ka-upload ko lang ha. Ka-upload ko lang bago kong vlog na ewan ko. Ako nag-vlog, ako pa yung linag. Kaya nag-vlog. Kakaiba, no? Ako yung nag-vlog, ako yung vlogger, ako na rin yung nako. Sabi niya, Edward QTV, kadikit po kita host. Ewan ko lang kung kadikit mo ako, ha? So, siguro, sir. Sige, check ko mamaya, sir. Ang dami kasi naka-open na, yun. Edward QTV from South Korea. Kumusta dyan, sir? Wilmar. Yun, sabi ni Sir Edward QTV. Ayos naman, kapsat. Uy, Ilocano ka, sir? Ay, Bohol ka pala. Yun. Bohol. Yan, hindi pa ako nakapasyal ng Bohol. Sana makapasyal rin. Chocolate Hills. Wilmar. Yun. Yun guys, andito. Welcome natin si Yosh TV. Hi host, big shout out. Thank you. Yosh TV. Okay. Congrats kagabi ha. Ayos ba kagabi yung ni Ma'am Leslie? Yosh TV, thank you sa pagbisita sa aking
sa aking live streaming. Thank you sa, siyempre wag mong kakalimutan ng aking thumbs up. Yours TV, thank you. At sa mga hindi mo kadikit dyan, ayan, kadikit na magdikitan na. Sabi ni Rix, DXB Vlogs, chocolate, amin host. Oo. Sabi niyo, Steve, salamat host, nanalo eh. Ano na ulit ang panalonan mo? Loads o ano? Watch R. Yos TV. Pinanalunan mo yata lahat. Watch R. Load. Saka paangat program. Di ba? Dami dun, oh. Yes, bro. Host, pa-promote. Balikan ko sila later sa CP lang, ha. Yes, guys. Yung mga hindi pa po nakadikit kay Yos TV, dikitan nyo na siya, guys. Unahan nyo na. For sure, babalikan kayo ni Yos TV. Dahil isa rin siyang legit na kaibigan yan. Si Yos TV, guys. Guys, yung mga nandito pa, guys, unahan nyo na. Sa mga 10 viewers dyan, thank you po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Yos TV, dikitan nyo na po siya, guys. Yan. Masa pong legit na kaibigan yan. Yan, nandito na rin si Fishball Boys Vlogs. Fishball Boys Vlogs, what's up tayo? Bakit ngayon ka lang? Late ka. Saan ka galing? Padikit ako, sabi yan. Dikitan mo na yan mga Fishball Boys. Sabi ni Steve, nawawala ata si Popstone, ha? Nandito siya kanina. Siya yung siya yung nagsusupport sa akin kanina, si Tons TV. Oo. Ewan ko lang, baka may ibang pinunta na sinuportan rin. Nagtagal rin siya kanina, dalawa sila ni Ma'am Leslie. Sabi ni Rix, DXB Vlogs, Team RR Videos, done na po ako sa'yo. Ayun. Teka. Sige, walang problema. Ano ito? Talk to win. Ano to? Marber. Hello po. Hello, Marber. Yun. Sabi ni Mark Angelo Hidalgo, Yos TV, idol, pasyal. Pasyal na ako. Ayun, go. Sabi ni Fishball Boys Vlog, wala yatang lapag ng league host. Palapag ako, Tilla. Dikitan ko. Yun, yung mga moderator ko, yung mga naka-blue na dyan, pwede nyo ilapag yung mga, guys, mga link nyo para mabilis kayo madikitan. Yan, si Fishball Boys Vlog, bro. Dikitan nyo na. Yan, maraming salamat po sa andito pa na BGBG. Yan. Sabi ni Rix, DXB Vlogs, Yos TV, done na po ako sa'yo. Pa-check na lang at pabalik po. Yan. Ayun yun. Binaba na rin po ang link ni Yos TV. Yan, dikitan natin siya, guys.
Hmm. Hmm. Yan. Yan. Sabi ni ano, ito, guys, ito lang ha. Sabi ni Yosh TV, nakasipi lang kasi wala pa sa iPhone yung mabilisan na para puntahan yung channel. Ah, okay. Fishball Boys Vlog, naglapag. So ito si Marver. Hashtag tutok tuwin kuya. Kuya Will, sana mapansin mo ako. Sana manalo ko ng 10K. Sino ka, Marver? Kuya Will, sana po manalo ng 10K. Ayun na, Marver, sa paano naman dyan? Pa-thumbs naman dyan sa ating live stream ngayon, ha? Di ba? Thank you, thank you, thank you. Marver, bigyan ng jacket yan. Yun, no? Tan, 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 tan. Hello, hello. Maraming salamat. Yan. Konti na lang, guys. Siguro makuubos na yung oras ko. Meron lang akong sigurong tira-check ko nga. Ayun. 30 minutes. 30 minutes, guys. 30 minutes. Sabi ni Marver, okay, Kuya Will. Haha, cute mo. Palang tumawa. Haha. Parang kilala ko na naman. And then si Yosh TV, grabe yan. Yun, no? Timara Videos, Fishball Boys Vlog. Unahan na kita, boys. Ayan, go ahead, go ahead. Puntahan nyo na, puntahan nyo na. Kung pwede lang ako magpaano sana akyat ka dito, Marver. Tan, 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 tan. I saw he. You can tan, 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 tan. Ano to? Rolling on, dance talks. Hindi. Ekkeche. I saw the sign. Sabi ni Marvel, cute mo tumawa. Pretty cute, cute. Pretty cute, cute. Yan. Fishball Boys Vlog, Yos TV, Dan, nasa, padikit lang idol. Yan. Sabi ni Fishball Boys, yan, Team RR Videos on the way na po. Yan, dikit-dikit yan. Nice, nice. Sabi ni Mark Angelo, iwan ko lang muna dito bro, ligo muna ako. Ha ha. Pati ako maliligo na rin after ng LS. Yun, okay. So far, nasa 30 minutes lang bro, 30 minutes. Okay. Sabi ni Marver, ano po ginagawa dito kuya? Wala lang, nangangamustahan, tapos, syempre, nakikipagkaibigan, meet new friends, yan, kaya nakikipagdigita yan, dagdag bananas, yun po, kaya yung mga ginagawang live stream para sa watch hour na rin, para ma-monetize ang aking channel. Ayan.
Sabi ni Fishball Boys Vlog, host, pa-jacket ako kay Team RBs para makapaglapag na siya sa link. Okay, check natin. Oh, okay, sabi naman ni Marver. Okay, ikaw, Marver, nasaan ka? Marver, tamsak mo naman ako dyan, oh. Click mo yung, ano, click, click, click. Okay, so see. Ta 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 ta. Fishball Boys Vlog, lapag muna yung ano, yung link mo. Tapos, Team RR Videos, pwede mong puntahan yung link na binaba ni Fishball Boys Vlog, okay? Ganun po, para mas mabilis. Sabi ni Marver, okay kuya, like na kita, I mean yung live stream mo. Yes, thank you sa pag-like sa aking live stream. Akala ko ako na yung like mo. Pati yung live stream na rin na. Ay, yung, oh. Oh, salamat sa pag-like sa akin. Ay, sa live stream pala, okay? Oh, thank you, Marver. Marver, dikit na ba tayo? Dikitan mo ako, ah. Dikit tayo, dikit. Okay? Mark Angelo Hidalgo, sa mga di ko pa napasyalan, balikan ko mamaya. Ha, amoy ko na kasi sarili ko, ha. Parang pinaparinggan mo ako, eh. Okay pa naman. I feel good. Okay? Ayan, guys. Yung binaba na ni Fishball Boys ang vlog ay yung ano niya, link niya, unahan nyo na. Click niyo po yung link na binaba niya, then doon po, automatic po na pupunta po kayo sa kanyang channel. Okay? Sa mga gusto magipagdikit kay Fishball Boys Vlog. Ayun. Sabi naman ni Marver, kinilig ako doon kuya, I like you na, haha, yun. Like mo talaga. I like you rin, Marver. Oh, chill. Ayan, nandito pa si si Maxine yan, ating napakagandang dilag na si Maxine Yang. Thank you sa pagbabalik aking magandang dilag. Hello, nagbabalik host. Yes, thank you sa pagbabalik aking magandang Maxine Yang. Ayun, no? Diba? Meron naghahanap sa'yo kanina, Maxine Yang. Ewan ko na kung sino. Hindi niya daw mahanap yung channel mo. Sabi ko, nakapula kaya tayo yung sa channel mo, di ba? Yung profile mo. Ayun. Ewan ko kung sino, nakalimutan ko na eh. Sabi niya, ewan ko na, nakalimutan ko kung sino yung naghahanap sa'yo. Marami sila dito eh. Ewan ko lang kung napuntahan ka na. Check mo mamaya kung dikit na sa'yo. Okay? Yan, Maxine yan. Huwag po natin kakalimutan dikitan. Yan. Sabi ni Marver, kuya, sa 1 hour live stream mo, ilang watch time hour po yun? Okay. Depende. Tsaka di ko lang alam kasi kung minsan nagbabawas din si nagbabawas din si Lolo YT. Depende rin sa viewers mo, saka yung comment. Likers, yun. Kaya guys, please support each other para sa mga nagla-live stream. Supportahan na po natin. Yan. Okay. Sabi ni Fishball Boys Vlog at Team RR Videos, done po. Ayan. Sabi ni Maxine Yang, dami naghahanap sa akin, sana all. Oo nga, kasi nga, yung, di ba umalis ka kanina, Maxine Yang, nagbaba ng link si Conspaga TV, Pogi. Yun. Kaya nung mga binaba niyang link, ayun, pinuntang ka. Tignan mo, bait-bait ni Conspaga sa'yo. Consgapa. Ayan na naman, si Fishball Boys Vlog. Di ba? Sabi ni Fishball Boys Vlog at Maxine yan, palapag ng link mo. Maxine yan, lapag mo ng link mo kasi. Yan. Thank you. Guys, 15 more minutes para matapos ng aking live stream. 3 hours live streaming. Thank you po sa 35 na patamsak, ha? Okay. At sa mga nandyan pa, thank you. Maraming salamat po. Patuloy na pagsuporta
Sana makadalo ulit kayo bukas sa aking live stream ulit. Bukas po, same hour. Okay? At mamayang alas 8 po, andyan po si aking mabuting kaibigan na si J. Cool Stream. J. Cool Stream, yan, with special guest, Gary Perez. Yan, magtutugtugan, rock and rollan tayo mamaya. Yan. Yan, magdikit-dikitan lang kayo dyan. At guys, wag nga pala, yung aking bagong upload na videos, yon. Paki-support naman ngayon. Ang hamon sa batang 90s, yon po. Naku, si J. Cole naman. Yan, may live stream si J. Cole mamaya, alas 8 daw. Yun, alas 8 ng mamaya. Papang Budoy TV, yes, hello, thank you. Papang Budoy TV, agyaman na, kapo. Papang Budoy TV is in the house. Hi host, gandang hapon sa'yo. Agyaman na, Papang Budoy TV, thank you, takapasyal ka ulit sa aking live stream. Maraming salamat po. Tama, Fishball Boys Vlog. Nakakatuwa talaga yung si J. Cool Stream. Hindi ko kasi nagamit yung StreamYard kanina para makakapag-akyat ako. Ayan, guys, welcome natin si Papang Budoy TV. Sa rin siyang napaka-supportive na kaibigan. Legit po na kaibigan yan. Sa mga hindi pa po kadikit Papang Budoy TV, dikitan nyo na siya, guys. Papang Budoy TV. Very supportive po niyan. Marami po siyang mga sundalo rin na handang sumuporta sa mga giyera, LS na yan. Yan. Okay. Sabi ni Papang Budoy TV, thanks. Ang tagal natin hindi nakita. Oo nga sir, kasi hindi ako makapag-LS ng weekdays. May trabaho eh. Subukan ko sana mag-live sa mag-LS sa work, pero baka mapanood nila. Yari tayo dyan. Kaya sa weekends lang ako pwede sa hapon. Pero pag weekdays naman, sinusubukan ko sumingit. Mga after work, after 5 o'clock, iba, pauwi na. Ayun, agahan ko, early out ako. And then, subukan ko mag-LS ng 2 hours, ng 5 to 7, ganun, or isang oras. Tapos, syempre, may susunod na sa akin yung mga ibang kaibigan natin na susuportahan. Yun. Thank you, Papang Budoy TV. Miss you. Sabi ni Peaceball Boys Vlogs, hindi ko pa yata dikitan yung host si J. Cool. Dikitan mo na siya. Unahan mo na. Sabi ni Papang Budoy TV, tama. Yun. Ayun, Peaceball Boys Vlog, ayun. Sabi ni Palapak, matagal na. Peaceball Boys Vlog, ang dami pa hindi nadikitan pala na kaibigan natin. Ayan, dikitan mo na si Papang Budoy TV. Unahan mo na. Yes. Tama po, sir, Papang Budoy TV. Tama. Pero pag naka-field ako, yun kumukuha lang ako ng saglit. Mga clips lang naman. Gamit ang cellphone. Yes. Yung bago ba yung bago ko pong upload, sir. May bago ako ngayong upload. Pa-watch na lang after this my LS. Total matatapos na rin ako around 15 minutes. Na lang po. Pa-visit na lang po yung aking bagong upload. Like and support na lang po. Pa-watch na rin po. Maraming salamat po sa manunod. Yun po hamon sa batang 90s. Yun pong bagong upload ko mamaya. Ngayon. Na-upload ko na po. Pa-support na lang po mamaya. And yes, nandito na ating napakagandang Ilocanang Mangyan. Shoutout guys. Shoutout Ilocanang Mangyan. Thank you for dropping by. Love you. Andito si Ilocanang Mangyan. Guys, andito na ang sinasabi ko kanina pa. Kaninang alas 5 pa ako pa pinagsasabi to, di ba? Si Ilocanang Mangyan. Isang napakagandang kaibigan natin yan from Ilocos Norte rin. Isa rin siyang Ilocano. Siyempre, Ilocanang Mangyan nga. Andito na siya, guys. Habang hindi pa ako patapos, dikitan niyo na siya. Si Ilocanang Mangyan. Ayan. Hello. Ilocanang Mangyan. Maraming salamat sa pa-thumbs up. Yep, sabi ni Team RR Videos, Papang Budoy TV, unahan na kita. Yes, Ilocanang Mangyan. Kanina pa akong
14, las 3, 3. Yes, every weekends is my live stream is 3 to 6 p.m. Ayun. Pati bukas, meron din na po akong live stream. Bukas po, yun. Guys, sana makapunta kayo bukas sa aking live stream, ha. Same time, same place, same channel. Okay? Ayan yan, magdibigyan na. Okay, si Marver, di ako belong. Ano, no? Di ako bilong dito, ha. Out na ako, bye. Anong di ako bilong dito. Sino ba to si Marver? Okay, guys, huh? Okay. Masabi ni Maxine Yang, Marver, hello. O, yan, may nakikipag-ano sa'yo, kaibigan, Marver. Gusto kang kaibiganin ni Maxine Yang, napakaganda niyan. Papamuloy DB, Team R Videos, balikan na lang kita. Ayun. Sabi ni Kalmang yan, ngayon ko lang na-check email ko, no problem. Ayun, guys, andito pa. Ito, isa pong monetized channel, si Amy Land TV. Hello po, abot pa ako host, yes. Oo, malapit na po akong matapos. Yes po, maraming salamat po. Sir, kanina pang papajacket sa'yo siya, si Marbel. Marbel, oo. Yes. Meron pa akong bagong upload. Please watch, guys. Watch and like na rin po. Yan po yung hamon sa batang 90s. Yan po yung aking ewan kong ginawang kalokohan. Ako yung nag-video, ako na rin yung nag-vlog, ako na rin yung na-videohan. Ewan ko ba? Ayun, sana pa-support, guys. Ayun. Okay. Guys, wag natin kalimutan si Amy TV Land. Yan. Pasyal po kayo sa kanyang sa kanyang channel. Napakaraming isda doon. Napakarami, sobra-sobra. Kung gusto niyo mangisda na ng mangisda, guys, punta kayo sa kanyang channel, Amy Land TV. Yan, guys, unahan niyo na siya. Wag na magpatumpik-tumpik pa. Unahan niyo na siya si Amy Land TV. Yan po. Hi po, Ma'am Amy Land. Fishball Boys Vlog, sir, kanina pa. Ilocano Vlog, yan, nakaano lang, BG. Ayan, nagbaba na rin po ng link si Papang Budoy TV. Ayun. Salamat po sa aking 37 na thumbs up. Sana gawin nating 40 yan. 40. Gawin nating 40. At siyempre, dating 10,000 viewers. Thank you po sa pag-visit sa akin. Sana bukas ganito rin. Maka-visit kayo. Maka-supportahan nyo rin ako. Maraming salamat. Okay, thank you. Sabi nila Kalmang yan, panoorin ko na lang ang bagong upload mo, Iconics. Naku! Malapit na nga ako matapos eh. Yun. Yan, nandito pa. Humabol pa si Butch Valdez. Hello. Shout out. Thumbs up down. Thank you, Sir Butch Valdez. Ayun, So guys, welcome natin si Sir Butch Valdez. Nakahamon rin. Ayun, thank you, Sir Butch Valdez sa pag-visit sa aking live stream. Thank you po. Okay. Thank you po sa pag-visit. Okay. Thank you, Sir, pa-thumbs up dyan. Sir Butch Valdez. Ayan, wag po natin kalimutan. Digitan si Sir Butch Valdez. Ayan po, baba na po ng link si Maxine yan. Unahan na natin yan. Ayan. Nagbaba ng link. Okay, ayan. Paunahan na natin. Sir Butch, meron akong bagong upload na videos ngayon. Entitled Hamon sa Batang 90s. Please support na lang po. Ayun. At thumbs up na rin. And comment. Yun guys, gusto ko yung comment eh. Pa-comment na lang dun sa bagong videos ko ha. Thank you. Konting oras na lang guys, ay matatapos na lang ako. 10 minutes pa, 10 minutes. Ayun. Sa mga hindi pa nakapagdikitan dyan, dikitan nyo na. Ma'am Amy Land TV. Ayan, Ilocano Mang yan, mga bagong dating. Papang Budoy TV. Ayan, Butch Valdez. Ayan. Guys, unahan nyo na sila guys. Alam nyo na kung sino kayo. Ayan. Thank you sa mga 11,000 viewers. 38,000, 38 million viewers. Thumbs up. Thank you po sa 38 million. Sana gawin natin 40 yan. 40. Gawin natin 40. Thumbs up yan, please. Okay. Yan, may bago naman tayo dito. Yan and my TV. Thank you. Oy. Yan po yung ninja ni Sir Papang Budoy TV. Ayan, dadagdagan niya ang aking thumbs up. Yay! Ayan. Sir Maxine yan. Yen, hello.
At Max yan. Tapos hello Sir Den Butch. Ayun, yun. Maraming salamat. Ayan. Still 9,000 viewers. Thank you po. Salamat sa pag-view, ay pagbisita sa aking live stream. And syempre, sa 36 tablet, pwede natin gawing 40 yan bago ako matapos, di ba? Salamat. Ayan. Maraming salamat po. Hello. Ayan. Ayan, pauna po ako. Salamat, sabi ni Maxine yan. Ayan, go ahead. Sige lang, Ilocanang mag yan. Maxine yan, parang magkakain ka eh. Di ba? Ayan, sabi ni Team RR Videos. Yan, at Maxine yan, nadikitan na kita. Di ba? Team RR Videos, maganda siya, di ba? Di ba? Di ba? Team RR. Nama ko na. Reds. Fishball Boys Vlogs. Ayan. Sige lang. Check ko lang. May check lang ako ha. Ayan. Dami na nag-comment. Ayan. Ayun, Maxine yan. Ayan. Team RR, no problem. Ayun. Yan guys, yung sa mga nandito pa, 10,000 viewers ko, meron pa akong bagong upload na yon. Ang title is Hamon sa Batang 90s. Please do watch and like. And then pa-comment na rin po, sana po, aking mga bagong vlog. Yung ako yung vlogger, ako yung na-vlog, ako rin nag-vlog. 'Di ba? Puro vlogan na lang. 'Yon. Okay. Yan. Tatawang siya. Yun. Tato na. Ayun, Team R Videos. Ayun. Mike, Team R Videos, ang dikitan mo dyan is si Papang Budoy TV. Yung dinita kay Yen and My TV. Yan po ang main channel niya is Papang Budoy TV, okay? Yan ang dikitan mo, Team RR Videos. Yan. Maki Enriquez Vlogs, andito ba? Maki Enriquez Vlogs, hello! Yun. Maki Enriquez Vlogs, hello! What's up tayo? Yun, what's up? And thank you for dropping by. Malapit na rin ako matapos eh. Pero salamat sa pagdating ha. Okay, thank you. Mike Enriquez, Maki Enriquez Vlogs. Yun, no? Maki Enriquez eh. Yan, no, Maki Enriquez. Hello, host. Kamusta po? New here from Dubai. Ayun, thank you, Sir Maki. Maki Enriquez Vlogs, thank you for dropping by from Dubai. Dikit na po pa ba tayo may Sir Maki? Patikit po ako ha. Dikitan mo ako tapos mag-iwan ka ng bakas para balikan kita mamaya. Ayun Sir Maki Enriquez, yeah? Yes, Maki Enriquez, bukas po ulit. Bukas alas 3 ng hapon dito sa Pilipinas hanggang alas 6. Ayun po. Padikit na lang po, Sir Maki Enriquez. Thank you po. Kung dikita tayo, thank you. And syempre, meron kayong dyan. Dalawa pa. I need 2 guys. I need 2.
before I end this live stream, dalawang thumbs up dyan. Dalawang thumbs up. Yan. Tut, tut, tut. Bukas guys, support nyo ako Tapos ayun guys, yung mga hindi pa nandito pa, meron akong bagong upload na videos titled kalimutan ko na. Hamon sa Batang 90s. Ayun. Na-upload na po siya ngayon. Please do watch after my live stream. And then like and comment na rin po. I need your comment guys. Yun na lang po para po maganahan naman po mag-exercise. Diba? Yan. Sir Butch Valdez, pa-BGBG, thank you po. Maraming salamat. Ayan, unahan na po dahil, guys, Maki Enriquez, yan, habang andito pa. Ayun, habang meron pa akong oras. Okay. 10,000 viewers, thank you. 38 million viewer, thumbs up. Baka pwede natin gawing 40,000. Yan, 40,000. Ayun, andito na, guys. Nakahabol ating magandang kaibigan na si Simply Betty. Ayun, shoutout dyan, pare ko. Yes, thank you, Simply Betty. Simply Betty, nandito siya, guys. Guys, sa mga hindi pa po nakadikit dyan kay Simply Betty, unahan nyo na siya. Napakagandang tilag po niyan ni si Ma'am Simply Betty. At napakagaling niya rin sumayaw. Isa po siyang dancer. Siya po nagturo sa akin Ay, hindi. Guys, si Simply Betty po, isa po rin sa ating mabutihin kami. Ilocano rin siya. So, guys, yung mga Ilocano dyan, ayan, dikitan nyo na. Amoy ito bubrahin yun, yung barak kanya yun. Ayan, nandyan si Ako Ilocano Vlog. Ayan, nandyan na. Ayan, si Team RR Videos, nandyan. Ayan, dikitan na natin si Simply Betty. Simply Betty. Para akong, Simply Betty, kamusta? Napanood. Thank you for watching my video Pa-comment na rin dito sa sa vlog ko. 'Di ba? I need your comments. Thank you. Okay. Yan si Maxine yan, dikitan niyo na rin. Maxine yan, pa-watch mo yung video ko Yan, Simply Betty. Yan, dikitan niyo na siya guys. Simply Betty, baka hindi mo pa na thumbs-up ang aking live stream. Thumbs-up mo naman 'Di ba? Bago ako matapos, 'di ba? Yan. I need 2 more guys before I end this video. Live stream video, 2 more thumbs up, and then sa mga nandito pa, thank you very much for the support. Yes, thank you very much. Nadami kayong andito pa. Mike Enriquez Vlogs, andito pa. Ayun. Yes, dikitan natin si Mike Enriquez Vlogs from Dubai. Ayun, si Simply Betty nga pala, taga Ayamon. Asan ka na? Ayun, isa na. Thank you. Isa na lang. Isa na lang guys, maghintay. Bago ko tapusin to, kailangan ko ng flat na 40 ang aking Okay? Director Maxine yan, dan na po. Pasyal na po sa aking kubo. Mamaya text yan. Sabi naman ni Simply Betty, hi Maki. Ayan. Magdigit-digitan na kayo dyan para madagdagan ng inyong mga bananas. Syempre, huwag kalimutan ng aking thumbs up dyan. Thank you sa bisita. Yan. Simply Betty, saan ka ngayon? Saan yung location mo? Nakay Kamangam. Sa mga manonood ng bagong upload ko guys, please do comment and like. Thank you Okay, thank you. Ayan, Team RB, sunaan mo na si Simply Betty. Ayan. Sa Bulacan ka. Bulacan. Saan sa Bulacan dyan, Simply Betty? Isot na kay Kamangam, Bulacan. Simply Betty, yung challenge, share mo na rin sa mga dati mong kagrupo. Yun. Yung mga naging part ng Nokooy, yun, para at least makita natin sila, yung mga iba. Hindi lang yung tayo-tayo lang. At least makita natin sila. Yung mga ibang kagrupo natin nun. Mga iba, di ba alam mo naman, yan, sana lang guys, isa na lang. I need 1 more thumbs up. Ayun, I need 1 more. Ayun, Yes.
Yes, we'll share too. Yes, yes. Plus, pa-share na rin. Thank you, thank you. Yung mga gusto mong i-challenge yun. Kasi namimiss ko na yung mga ibang mga ka-berks natin noon eh. Yung mga noon, panahon. Namimiss ko na rin sila. Gusto ko sila makita ngayon kung ano nang itsura nila. Baka hindi ko na sila makilala. Also with me, baka di na rin ako nakikilala dahil sa naging tabatchoy na. Mm-mm. Sabi ni Director TV, hello Maki Enriquez Vlogs, tatambay na ako sa inyo. Ayun. Maki Enriquez Vlogs at Director, sige, salamat, wait po kita. Ayan. Magdikitan po kayo. Yan, mga co-dancers. O yan, guys, yung mga hindi pa po kadikit ni Simply Betty, dikitan nyo na siya, guys. Puntahan nyo po ang kanyang channel. Meron siya mga doon, mga short videos. Please do watch full. Then, saka kayo mag-subscribe. And then, saka kayo mag-comment ng tamang bakas para po mabalikan kayo ni Simply Betty. Ayan. Andun kayo mga content niya is para sa pagluluto, yun. Kung ginugutom kayo, pagluluto, paglilinis, ayun. Saka, yun, pagsasayaw, zumba, or ano. Yan, dikitan natin guys. Simply Betty from Bulacan. Ayan. Thank you sa pag-visit sa aking channel sa aking live stream Yes, Simply Betty, salamat sa kabol kayo. Yes, konting oras na lang guys. Oy, nandito pa si Lian Ariola. Oy, fishball, sabi niya. Bakit? Ayan, tapos na magluto si Milian Ariola. Ayan, no? Ayan. Okay. Anong ulam niyo, Ma'am Milian Ariola? Okay. Sabi ni Director, Simply Betty, dumaan na rin ako sa inyo. Ayun, sa Bulacan. Simply Betty, Team RR Videos, thank you. Ayan, Team RR Videos at Simply Betty, you're welcome. Ayan, Ilocano mga yan. Ilocano rin si Simply Betty. Oo, nag-ara. Alam niya mag-Ilocano pero nasa Bulacan siya. Okay? Lin Ariola, hindi pa po nangingisda pa ng pang-ulam. Ayan ma'am, patapos na po ako eh. Oo. Nasa 3 hours na ako nag-live stream. Sana bukas makapasyal ko din kayo sa akin sa live stream ko bukas. Guys, bukas live stream ko is 3 p.m. po. 3 p.m. 3 p.m. Pinas time. Sana po bumalik kayo at patuloy tayo magkwentuhan at makipagtsikaan. At syempre, makapagdikitan na rin sa mga iba nating kasamahan. Kung hindi pa, sino pang hindi pa niya nadidikat. Okay. Mag-live stream ka, Ma'am Lynn Ariola. Ma'am Lynn Ariola, yes, ibaba mo na yung I'll give you a chance na magbaba ng link para sa channel mo para mapuntahan kanila. Yun. Yan po. Susunod ka na po sa akin. Pa-out na ako guys. Bago ako mag-out, ayun. Bago ako mag-out guys, thank you sa lahat. Bukas, see you again 3 p.m. in the afternoon. Sa mga hindi pa po dumiki dyan, dikitan nyo na ako guys. At syempre, susunod dito po si Ma'am Lynn Ariola. Lynn Ariola, pababa na po ng link nyo. Susunod na po si Ma'am Lynn Ariola. Guys, tumbling po tayo sa kanya para makapagdikit tayo sa ibang. Marami po rin siyang mga kaibigan na gusto mong pangisda. Okay? Thank you guys. Thank you. Gyamanak. Thank you. Tom bigat manin. Thank you. Link channel, ibaba mo muna yung link mo. Bago ko i-end. Okay? Check ko lang pinost ko. Yung ulitin ko yung bago kong upload, guys pa-like and comment na. Please, thank you. Pa-comment kayo dyan. Hindi ko yung Lynn Ariola. Ma'am Lynn Ariola, baba mo yung link mo para mapuntahan na kayo. Okay.
Wala pa si Ma'am Lynn Ariola? Ma'am Lynn! Yuhu! Baba na! Para tumambling na sila. Kasi may mga bago kong kaibigan. Gusto pa nila nga mamingwit. Ayun. Ma'am Lynn Ariola, ako na nga. Meron pa ba? Lynn Ariola. Lynn. Ma'am Lynn Ariola. Yung mga hindi pa po nakadikit kay Ma'am Lynn Ariola, so, baba ko yung link niya para madikitan ko. Ano? O, ito na guys. Okay? Lynn Ariola, yan po. Link ni Lynn Ariola, magla-live stream nyo siya. And guys, please support J. Cool stream po mamaya nga po alas 8. Alas 8 ng gabi, magla-live stream po din siya. Marami po din siya mga kaibigan doon. With special guest. Ayun. Special guest niya si ewan ko na, nakalimutan ko na. Isang banda, Rock Icon. Ayun. Okay. Thank you guys. Thank you. Love you all. See you tomorrow. See you bukas. Bye.